Siyam na buwan bago matapos ang kanyang panunungkulan, ang Pangulong nakilala bilang taong makamasa ay binawian ng buhay nang bumagsak ang kanyang eroplano sa bundok Manunggal, Cebu. Sa matinding pagkabigla at pagdadalamhati, nagluksa ang bayan. Ito ang taong nagbukas ng tarangkahan ng palasyo sa mga karaniwang Pilipino. Mga lansangang pangbaryo, poso ng tubig, at paaralan ang mga pangangailangan ng mga tao noon. Ang mga ito rin ang kanyang mga pangunahing proyekto. Mabilis ang naging pag-angat ni Ramon Magsaysay sa pagkapangulo. Ang kanyang pamumuno sa kilusang gerilya sa Zambales laban sa mga Hapones ang nagtulak sa kanya sa buhay politika matapos ang digmaan. Sa pamamagitan ng suportang ibinigay ng Samahan ng mga Veterano, madaling nanalo si Magsaysay sa pagkakongresista ng distrito ng Zambales sa unang kongreso matapos ang digmaan. Hindi katakataka na ang mga hinaing ng mga Pilipinong veterano ang isa sa mga isyong malapit sa kanyang puso. Ang dekada 1950 ay mga taon ng paghihikahos. Kasabay sa pasaning ibangon ng bansa matapos ang digmaan ay ang karalitaan sa kanayunan, kung saan pinakamalala ang hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan. Ang kawalan ng lupa at pagsasamantala sa mga nangungupahan ang kumumbinsi sa mga magsasaka sa gitnang Luzon na ang kanilang mga hinaing ay hindi kabahagi sa mga programa ng pamahalaan. Ang dating hukbalahap na binuo upang labanan ang mga Hapones ay naging pesanteng kilusang naglayon sa pamamagitan ng armadong paraan ng mga pagbabago sa sistema ng pagmamayari ng lupa na ayaw isabatas ng pamahalaan. Ikinabahala ng marami ang banta ng komunismo. Noong ika-31 ng Agosto taong 1950, itinalaga ni Pangulong Elpidio Quirino si Magsaysay bilang kalihim ng tanggulang pambansa upang lutasin ang suliranin sa mga Huk. Ang misyon ni Magsaysay ay isaayos ang sandatahang lakas ng Pilipinas upang higit itong makatugon sa pag-aaklas ng mga Huk. Sa panunungkulan ni Magsaysay bilang kalihim ng tanggulan, nagkaroon siya ng malapit na ugnayan sa mga Amerikanong opisyal ng tanggulan at militar. Naging matalik niyang kaibigan si Edward Lansdale, miyembro ng Joint U.S. Military Assistance Group at pinaniniwalaang konektado sa Central Intelligence Agency. Nagtagumpay ang kanilang tambalan na sugpuin ang pag-aalsa ng mga Huk. Upang makuha ang loob ng mga magsasaka at manggagawa, itinatag ni Magsaysay ang Economic Development Corps na namahagi ng lupa sa mga walang lupa. Binuo ang Civil Affairs Office na nagsagawa ng pakikidigmang psikolohikal laban sa mga Huk. Sumuko ang mga pinunong Huk, katulad ni Natasiano Rizal at Placido Buelga kay kalihim Magsaysay. Nadakip ang iba, katulad ni William Pomeroy sa kalaunan. Ngunit ang malapit na pakikipagtulungan niya sa Estados Unidos din ang nagpausbong ng pananaw na si Magsaysay ay American boy, na ang kanyang karerang politikal ay produkto ng estratehiyang pangmilitar at depensa ng Estados Unidos sa Pilipinas. Lula ng kanyang tagumpay laban sa pag-aaklas, tumakbo at nanalo si Magsaysay bilang Pangulo noong 1953. Ngunit hindi niya kinalimutan ang kanyang pinagmulan. Ipinanganak sa pamilyang may payak na pamumuhay sa Iba, Zambales,
Ginalang ni Ramon ang kanyang ama at ina. Para sa kanila, siya ay tapat at maalagang anak. Mapagmahal na asawa at ama si Ramon. Siya at ang kanyang asawang si Luz Panzon at ang kanilang mga anak na sina Teresita, Milagros at Ramon Jr. ay isang malapit na pamilya. Sa panahon ng kanilang pangungulila, ang pamilya ay nakaantabay sa isa't isa at kasama nilang nagluksa ang sambayanan. Hanggang ngayon, magiliw pa rin inaalala si Ramon Magsaysay. Sa kasaysayan ng Pilipinas, maraming mga huwaran na maaaring tularan ng mga Pilipino. Mayroong mga lumaban, may mga namuno, at may mga namatay para sa bayan. Mayroon din namang mga nagbigay ng inspirasyon sa kapwa. Kabilang sa kanila, si Jesse Robredo. Ipinanganak si Jesse sa Naga noong ika-27 ng Mayo, 1958. Dahil sa pagsusumikap ng kanyang mga magulang, nakapagpundar sila ng ilang mga negosyo. Dahilan upang lumaki si Jesse sa maalwang pamumuhay. Sa kabila nito, nanatili siyang mapagpakumbaba at may patas na pagtingin sa kapwa. Pinaghusayan ni Jesse ang kanyang pag-aaral. Nang magtapos sa kolehiyo sa Pamantasang de la Salle, Maynila noong 1980, dalawa ang nakamit niyang digring Bachelor ng Agham. Isa sa Inhenyeriyang Mekanikal at isa pa sa Inhenyeriyang Pangangasiwa Pang-Industriya. Noong 1985, nakamit niya ang kanyang masterado sa pangangasiwa ng negosyo mula sa Universidad ng Pilipinas, Diliman, Lungsod, Quezon. Mayroon din siyang masterado sa pangangasiwang pampubliko mula sa John F. Kennedy School of Government ng Harvard University sa Estados Unidos noong 1979. Nakatulong ang mga napag-aralan ni Jesse upang maging mahusay na administrador. Nagsimula siya bilang Materials Controller sa Carnation, Philippines. Matapos ang 3 buwan, lumipat siya sa San Miguel Corporation. Naging sunod-sunod ang kanyang promosyon doon. Matapos ang ilang buwan, ipinadala siya sa isang planta ng sorbetes sa San Fernando, La Union, kung saan inayos niya ang paraan ng pagbobodega at pagpoproseso ng mga papeles. Bagamat abala sa trabaho, lumahok din si Jesse sa mga protesta laban sa mga kalabisan ng diktadoryang Marcos. Dahil sa pag-asang idinulot ng People Power Revolution noong 1986, naganyak si Jesse na maglingkod sa pamahalaan. Itinalaga siya ni Pangulong Corazon Cojuangco Aquino bilang direktor ng Bicol River Basin Development Program ng mga mamamayan. Ginawa niyang computerized ang sistema ng paniningil ng buwis. Tiniyak niyang kakayahan at hindi padrino ang magiging batayan sa pagpili sa mga ipapasok at ipopromote na empleyado sa pamahalaang panglungsod. Pinabuti rin ni Jesse ang pang-araw-araw na buhay ng mga taga-Naga. Nilabanan niya ang sugal at droga. Inilipat ang mga terminal ng bus at jeep malayo sa sentro upang maibsan ang trapiko. At hinikayat ang pamumuhunan sa negosyo sa Naga. Binigyan din niya ng matitirhan at dagdag pang tulong ang mga maralitang tagalunsod. Dahil sa mahusay na pakikisama ni Jesse, madali niyang nahikayat ang kanyang mga kababayan
na tumalima sa mga pagbabagong kanyang ninais. Nakihalubilo siya sa mga karaniwang taga-Naga at hinayaan niya ang mga itong bumisita sa kanyang tanggapan. Kapag may sakuna, isa siya sa mga unang tumutulong. Pinahalagahan ni Jesse ang pagtutulungan at konsultasyon upang makabuo ng mga programang pakikinabangan ng lahat. Nagtatag siya ng mga kapisanan upang tuwirang makipag-ugnayan sa mga karaniwang mamamayan. Itinatag din niya ang People's Council na nagpapayo sa pamahalaang panglungsod. Binubuo ito ng mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor ng lipunan at ng mga non-governmental organizations. Nakipagkita rin si Jesse sa mga alkalde ng mga katabing bayan at binuo ang Metro Naga Development Council. Layunin nitong makipagtulungan upang umunlad ang kani-kanilang mga bayan. Dahil sa mga nakamit niya bilang alkalde, itinalaga si Jesse bilang kalihim ng kagawaran ng interior at pamahalaang lokal ni Pangulong Benigno S. Aquino III noong 9 ng Hulyo, taong 2010. Bilang kalihim, nagpatupad si Jesse ng full disclosure policy kung saan kailangan ilahad ng mga unit ng lokal na pamahalaan kung paano nila ginagastos ang kanilang pondo. Sa pagkakaloob ng Performance Challenge Fund, nahikayat ang mga alkalde at gobernador na pagbutihin pa ang pamamalakad sa kanilang mga nasasakupan. Iginawad din niya ang Seal of Good Housekeeping sa mga maayos na unit ng lokal na pamahalaan. Pinabuti ni Jesse ang kapulisan upang higit pang sugpuin ang kriminalidad. Nakatanggap ng mas mataas na sweldo ang mga pulis. Dumaming pulis ang nakatanggap ng pistola at dumami rin ang ipinaparon na makauwi sa tanghalian at hapunan upang makasama silang kumain. Noong kalihim na siya ng DILG, sinikap din ni Jesse makasama ang pamilya sa pagtatapos ng linggo at kapag may mga holiday at espesyal na okasyon. Sa pagnanais na makasama ang pamilya sa mahabang weekend, umuwi si Jesse Panaga mula Cebu noong 18 ng Agosto, taong 2012. Sa kasamaang palad, bumagsak ang eroplanong kanyang sinasakyan sa dagat malapit sa Masbate. Malaki man o maliit, ginawa ni Jesse ang lahat ng kanyang makakaya upang mapabuti ang buhay ng kanyang kapwa. Ang mga aral na iniwan niya at ang mga pamantayan ng isang pagiging pinuno na kanyang itinakda at isinabuhay ay nananatili sa puso at isip hindi lamang sa mga taga-Naga, kundi ng maraming mga Pilipino. Marami po kaming umaasa na ang pagbabago sa bansang ito hindi lamang manggagaling sa mga taong may tungkulin at hinalal, kundi sa mga ordinaryong mamamayan.
Isang makasaysayang hapon po sa ating lahat. Ako po si Joanne Piconcillo, Museum Guide ng Jesse Robredo Museum from the National Historical Commission of the Philippines and the Regional Museum Cluster. In commemoration of the 9th death year anniversary of Jesse Robredo and the birth month of Ramon Magsaysay, this webinar titled Pamumunong Bagani ang Pamanang Huwara na Iniwan ni Ramon at Jesse Robredo. In recognition of their accomplishment as a public servants, this lecture aims to show how Ramon Magsaysay and Jesse Robredo left the lasting legacy in the Philippine politics, and what every Filipino could learn from these two icons of good governance. This webinar also tried to explore the similarities and the differences of their principles, policies, and leadership styles. For those who wish to ask questions, you may send them through the comment section in the Facebook Live. This webinar also being broadcast in the National Historical Commission of the Philippines Museum Facebook pages. At the end of the program, everyone is encouraged to fill up the evaluation form to receive a certificate of participation. To formally start our program, let us hear a welcoming message from the Vice President of the Philippines, Her Excellency Leni Robredo. Marahil na hapon po sa Kabos. Salamat sa NHCP Museo ni Ramon Magsaysay saka NHCP Museo ni Jesse Robredo sa pag-organisa ng webinar na ito at sa lahat ng kasama natin ngayon. Matinding hamon para ng dala ng pandemya at sa harap ng lahat ng ito, maganda magkaroon ng mga ganitong pagkakataon para huminto, huminga at balikan yung mga values at prinsipyo na isinabuhay ng mga huwara natin sa pamumuno at paglilingkod. Sa pag-alala natin muli sa mga ito, nagkakaroon tayo ng anchorage, ng katiyakan, sa pagsalubong naman sa mga hamong hinaharap natin. Sa ganitong paraan, inaalala, isinasabuhay at ipinagpapatuloy natin ang pinaniniwalaan at pinakita nila sa paglilingkod. The only way through any crisis is together. Ang hamon sa isa ay hamon sa lahat. Kaya ang pagpapabaya sa isa ay pagpapabaya sa lahat. At ang pag-angat ng mga nasa laylayan ay pag-angat din ng lahat. At dahil din dito, malinaw. Maaabot natin kahit anong layunin basta iisang bayan tayong kumikilos. Marami pa tayong mga hamong haharapin. Bilang mga komunidad, bilang isang bansa. Para sa araw na ito, humuhugot tayo ng pag-asa at inspirasyon kay Jesse at kay Pangulong Magsaysay. Ang sagot sa mga suliranin natin, hindi iisa kundi bawat isa. Walang pagsubok na hindi natin kayang lagpasan, basta't nagbabayanihan, basta nababantayan ng mga nasa laylayan, basta kinikilala nating magkakarugtong ang diwa ng bawat Pilipino. Liwat, dakulang pasasalamat po sa pagtaon nindonin oras sa pagirumdum kay Jesse. Mabuhay po ka mga boss. Salamat po, Vice President Leni Robredo, sa iyong mensahe. To give a short message to the partner of our webinar today, I want to introduce to you the Shrine Curator 2 of Ramon Magsaysay Museum, Mr. Noel Gato. Magandang hapon po sa inyong lahat na tagapakinig at manonood po ng programang ito. Ang ating bansa ay hinahagupit ng iba't ibang mga pagsubok, kabilang na ang mga pandemyang dulot po ng iba't ibang variants ng COVID-19. Subalit po, ang aming ahensya na Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas, kabilang ang mga museong ito tulad ng Museo ni Jesse Robredo at Museo ni Ramon Magsaysay, ay nais po maghatid o magbahagi ng kaalaman patungkol sa kasaysayan ngayong pong buwan ng Agosto. Ang Agosto ay hindi lamang po buwan ng wika,
kundi po nung taong 2012, ito po ay buwan ng kasaysayan na siyang naproklama ni dating Pangulong Benigno Aquino III upang bigyan diin ang mga napakahalagang pangyayari sa kasaysayan ng bansang Pilipinas. Napakarami pong pangyayari sa kasaysayan ang naganap sa buwang ito. Kabilang po ngayon pong araw na to, Agosto 18, kung saan ating inaalala ang ika-9 na taong araw ng kamatayan ng dakilang pinuno na tatay o mayor po ng Naga City at siya rin pong kalihim ng interior at kagawaran panloob na si Jesse Robredo. Bukod po dito, sa Agosto 31 ay atin pong ipagdiriwang ang ika-114 na taong karawan ni dating Pangulong Ramon Magsaysay, ang pinuno na siyang tinaguri ang idolo ng masa at mahal ng kanyang mga kababayan. Ngayon pong pagkakataong ito, nais po naming may bahagi sa inyo kung ano ang kahulugan ng pamumunong Bagani at kung sa salitang ito ba, si Ramon Magsaysay at si kalihim Jesse Robredo ay akmang tawagin mga Bagani sa makabagong panahon. Ang pinamalas na kagalingan ng dalawang pinunong ito na maaari po natin tawagin Bagani ay magiging huwaran sa pamumuhay ng mga Pilipino bilang mga mabubuting mamamayan at tagapaglingkod ng ating bayan. Hindi ko na po patatagalin at tinatawagan ko na si Binibining Consilio upang ipakilala ang ating tagapagsalita. Thank you po. Ay, maraming salamat, Sir Noel. To formally introduce our speaker, it's my honor to introduce. He teaches at DLSU Manila and UP Diliman and Bachelor's and Master History and Graduate and Anthropology candidate in UP Diliman. He is author of the Book of Bonifacio, Ang Unang Pangulo. He was original Bottom Line in the Bottom Line with Boy Abunda, historical consultant in history with Lord de la Serie Ilustrado and Katipunan, the creator of Showtime television segment, which now the Abante Sunday column. He also writes the Saturday column of the Manila Times, and he is one of the most active historian of the Philippine television and the third place of the high school division of the first President Ramon Magsaysay essay writing contest. No other than Professor Michael Charleston Shang Chua. Thank you, sir. Hello, Joanne. Makasaysayang hapon sa ating lahat. Binabati ko rin ang curator, ang timon ng museo ni Ramon Magsaysay sa ating Castillejo Zambales, sa bayan ng Castillejo Zambales, no? Si Ginoong Noel Gaton. Nagsanib puwersa po sa timon naman ng museo ni Jesse Robredo sa Naga City, Mark Anthony Glorioso. Ngayong araw ng ika-9 na anibersaryo ng pagkamatay ni Secretary Jesse Robredo. Inabati ko rin si Ginoong Eufemio Agbayani ng National Historical Commission of the Philippines at nagpapasalamat ako sa kanyang tulong na dito sa ating webinar na ito. Muli maraming salamat at makasaysayang hapon sa lahat ng mga nakikinig sa atin. Ang aking pong paksa ay #pamumunong Bagani, ang pamanang huwaran na iniwan ni Ramon Magsaysay at Jesse Robredo. Wrong spelling pa. Pasensya na ho kayo, no? But anyway, anuman, well, of course, nag-mail laptop ako dyan, pero gusto ko lang happy, medyo ano tayo, no? Light lang, kwentuhan lang ito. No? Ayoko pong masyadong mabigat sa atin. At kung tutusin po, ito na ho yung pangatlo na webinar ko tungkol kay Ramon Magsaysay. At ngayon kasama natin Jesse Robredo. No? Alam natin na noong bago pa magpandemya, ako po ay naanyayahan para sa aking pinakaunang Ramon Magsaysay lecture. Kahit na matagal ko na hong idolo si Magsaysay, makikita nyo ho ito mamaya, noon lang ako nakapag-lecture ukol kay Magsaysay. 2019 po ito sa Museo ni Ramon Magsaysay. Sinundan po ito noong isang taon. Sa panahon ng pandemya na ho ito, yung ugnayan at hidwaan Quirino at Magsaysay. At ngayon nga, itong pamumunong Bagani kasama ang museo ni Jesse Robredo.
Kung kayo po ay may katanungan pa at may mga nais pang malaman sa kasaysayan, please subscribe to my YouTube channel. Please subscribe. Follow my social media accounts and my website, xiaochua.net and bangkanishow.wordpress.com. So, bakit po ito ang paksa natin? Simple lang naman. Una, ito ngayon po ay History Month, Agosto, na ang ating paksa ay celebrating #victory and humanity. So, ito po ay tungkol ho, pagdiriwang ho ito ng tagumpay at pakikipagkapwa-tao ng ating mga ninuno. Kaya akin po tatalakayin yung pamumunong bagani. At paano pong yung kaniyang katangian ay pwede pong maging huwaran ng mga leader, na pwede nating hanapin lalo't sa susunod na taon ay halalan na po. Gayon din, Agosto po ang tinatawag na Magsaysay Month, at ito po yung panahon din na pinaparangalan sa kanyang kaarawan ang Ramon Magsaysay awardees. At sa panahon ng pandemya, usually kasi before the pandemic, pinapresent na yung awards ng August 31, birthday ni Magsaysay. Pero sa panahong ito ay announcement pa lamang. At mukhang nung isang taon ay hindi nagkaroon ng mga Ramon Magsaysay awardees because of COVID-19. At ngayon, sa araw na ito, ikasyam na ginugunita natin ang ikasyam na kamatayan, taong kamatayan ni Secretary Jesse Robredo. So ito po yung pinakaunang pagkakataon na ako po ay magbibigay ng lektura na may kaugnayan kay Jesse Robredo. At ako po ay kinararangal ko po na nagkaroon ng panahon ng ating Vice Presidente, Maria Leonor Herona Robredo, na makasama natin dun sa video upang salubungin tayong lahat doon sa ating webinar ngayong hapon na ito. So muli, sa balo ni Secretary Jesse, Vice President Leni Robredo at sa kanyang mga anak at kapamilya, ako po ay nakikisama sa inyong paggunita sa araw na ito. Sa lahat ng mga nagenyo na nagmamahal kay Jesse. Ang lektura ukol sa pamumunong bagani ay sagot ko sa mga taong laging nagtatanong sa akin, ano ba ang ideal na pinunong Pilipino? Sapagkat ayon mismo kay Maria B. Montelibano, isa pong eksperto sa public relations, ang sabi ho niya, ang taas ng hinihingi ng taong bayan sa any of our leaders. And you know, up to now, our services, a leader or a president has to be mother, father, judge, provider, everything, all rolled into one. Napakataas ng ekspektasyon natin sa ating mga pinuno. Bakit kaya? Ano ba ang ideal na pinunong Pilipino? Pero bago natin maintindihan ito, mga kaibigan, kailangan muna nating balikan ang ating mga ninuno. At sa ating mga ninuno, ang mga pinuno nila ay mga tinatawag na mga datu. Yung mga lakad. Yung mga radya. Ano ang kanilang vinavalue? Ano yung mga ideal na mga katangian ng pinuno? Ang magiging batayan natin ay yung mga epiko. Sabagkat wala namang masyadong naisulat na mga account ng mga pinunong ito. Pero makikita natin yan sa mga oral traditions, sa mga etnografiya ng mga IP nating mga kababayan, yung mga indigenous peoples, kung ano ba yung pinapahalagahan ng mga katangian. At inipon ito ng ilang mga eksperto tulad ni Naseo Salazar, Virgilio Enriquez, at ni na Prospero Cubar at iba pang mga nag-aaral ng psikolohiyang Pilipino, at makikita dyan yung tinatawag na pagkataong Pilipino. Doon tayo babalik sa pagkataong Pilipino. So very briefly, naniniwala ang mga Pilipino na lahat tayo ay may dalawang component. Yung una ay yung panlabas at yung pangalawa ay yung panloob. So yung katawan, yung panlabas, yung panloob naman ay dalawa din ang life force na tangan ng panloob.
Yung panloob, yun yung nagbibigay sa atin ng pagkukusa, ng damdamin, ng pagkatao. No? At sino po ang mga, ano po ang life forces na ito? O nandyan po yung tinatawag natin na una yung kaluluwa, pangalawa yung ginhawa. So yung ginhawa po, ano po yung ginhawa? Yung ginhawa po, yun po ay nakalulan supposedly sa paniniwala ng mga ninuno natin. Nakalulan ito sa ating mga atay. Sa ating mga atay. So doon nag-animate sa atay yung life force na ito ng ginhawa na nagbibigay sa atin ng gaan sa buhay, aliwan sa buhay, paggaling sa sakit, kaibsan sa hirap, no? Aliw o mabuting pamumuhay. Sa iligay nun, kaugnay ito ng pagkain at ganang kumain. So ang mga tao ay nagbibigay ng tinatawag na dyan nag-animate yung tinatawag natin na ginhawa. Ano? Ngayon, yung ginhawa na yan, hindi yan gagana. Ibig sabihin, hindi yan uubra, hindi magkakaroon ng kaginhawaan, ng magandang buhay, ng kalusugan, ng magandang paghinga. Kung hindi po maayos yung nakaugnay na life force. At ito po yung tinatawag na kaluluwa. So yung kaluluwa naman po, yan po ay nakalulan tulad ng pinapakita dito sa ating illustration sa utak ng tao. At yung kaluluwa ay may alignment sa langit. Dapat ito ay matuwid, ibig sabihin mabuting tao para magkaroon ng kaginhawa. Dahil pag nauusog ang kaluluwa, ito ay nagkakasakit, o kapag halang ang kaluluwa, masama ang tao. So, kaya kailangan nagsusot ng ginto ang ating mga ninuno upang ang mga ginto ang magprotekta sa ating kaluluwa sa loob ng ating katawan. Dahil lumalabas po yung ating katawan sa mga butas ng ating mukha at sa mga tinatawag natin na extremities ng ating kamay at paa. So lalabas yan, at papasok din dyan kapag tayo ay tulog, kailangan protektahan ng tinatawag na mga anting-anting. So, ibig sabihin, yung mga ginto ng ating mga ninuno, hindi lang yan abubot. Meron siyang espesyal na gamit upang panatilihin ang mabuting kaluluwa ng tao upang patuloy na magkaroon ng ginhawa. So yan po yung mga ginto ng ating mga ninuno. So diyan natin makikita na sa ating mga ninuno ay nagsusot ng ginto, hindi ho sila mga walang kultura o walang alam. Meron ho silang kultura noon. At ang kanilang ideal, para guminhawa ang tao, kailangan muna na matuwid ang kanyang kaluluwa. Kailangan maging mabuti siya. Ergo, pag yan ay inilipat mo sa bayan, kailangan po ay kapag ho kayo ay saglit lamang, pasensya na kayo. Grabe naman yung mga niinit na ang aking usapan eh. Anyway, salamat po sa pagpasensya. At please po, wag ho kayong tatawag sa akin ngayon dahil ako ay nasa webinar. Okay. So, ibig sabihin, ano yung matuwid na kaluluwa? Ano yung kabutihang loob? Paano yan naipakikita? Naipakikita yan, so, teka lang para lang mabalik ako, Tandaan natin na mayroon tayong
paniniwala na dapat matuwid ang kaluluwa natin upang magkaroon tayo ng kaginhawaan. So naturally, kailangan nating itanong, paano natin nakikita o ipinapakita yung matuwid na kaluluwa? So, kailangan natin ipakita ito sa konsepto ng kapwa. Ano yung konsepto ng kapwa? If someone is asking me how to define kapwa in, shall we say, in the way that the foreigners would understand it, there's no one word. Walang equivalent na English ang salitang kapwa na isang salita. Bakit? Sapagkat po yan po ay ang equivalent po niyan ay maaari nating ilarawan sa ilang salita sa English. Yung konsepto ng kapwa. So, in English, you can say, seeing the self in the other. Yung nakikita mo yung sarili mo sa ibang tao. Sa kapwa-tao mo. Ano? So, paano natin na ipakita yan? Sa kasaysayan, ipinakita natin yan, di ba? Nung gutom na at uhaw na uhaw at nangangamatay na dumating yung armada ni Magellan dito, dito sa Pilipinas, anong ginawa ng ating mga ninuno sa kanila? Hindi man sila naintindihan sa pagsasalita, alam nilang nangangailangan tong mga taong ito. Wala silang pinipiling kulay ng balat, wala silang pinipiling paniniwala, wala silang pinipiling lahi. Basta nagugutom, eto, binibigyan ng pagkain, binigyan ng pagkain ng ating mga ninuno. Ang mga nangangailangan. Pinakita natin yan 500 years ago. Kaya nga yan ang ginugunita natin sa Quincentennial, yung humanity ng mga Pilipino. Na ipinakita rin natin yan sa mga Hudyo, di ba? Nakipagkapwa-tao, nanganganib sila, mamamatay sila. Sila po ay ating inaruga. 1,300 of them. At nung nanganib din yung mga White Russians noon sa komunistang China, ay binigyan din natin sila dito ng refuge. So, yun ang makikita natin. And in a way, in a broader sense, yung pakikipagkapwa-tao ay naipapakita doon sa kapatiran. Yung pagsasandugo ng ating mga ninuno na nagsasabi na ang bawat bayan, bawat kasama sa bayan ay magkakapatid na sa ilalim ng pinuno na datu. So yung pagsasandugo na ginagawa ng mga datu noon. At ang kapatiran, ang pakikipagkapwa-tao na ipapakita sa pag-ibig. So pinagkukonekta natin ngayon yung mga konsepto na yan. So ano yung lahat ng ito, paniniwala sa kaluluwa, kabutihang loob, kaginhawaan, pakikipagkapwa-tao, kapatiran, pag-ibig. For me, yung mga katangian na yan, lahat yan ay sinasalamin ng isang tao sa lipunang Pilipino na hindi lamang siya yung datu. Kundi yung tinatawag natin na bagani. So, idagdag natin sa katangian ng bagani, yung tinatawag natin na karangalan. Okay? Karangalan. Sabihin, marangal. Nire-respeto. At may mga ilang pag-aaral ukol sa konsepto ng karangalan. Ano ba, ayon kay Justin Sugkang, may mga ilang bagay tayong ikinokonekta sa salitang karangalan o dangal. Dignidad, sanghaya, kamahalan, karampatan, puri, karangalan, kagdong, katakus, kadunggawan, diwak, tanok, kagaangan sa iba't ibang wika sa Pilipinas. Ito rin ay inilalagay sa konsepto ng puri. Puri, parangal, reputasyon. At ang kabaligtaran nito ay sa Tagalog ay kalapastanganan. Pag nag-i-slander ka, tinatanggalan mo ng dangal ang isang tao
no, paninirang puri pagka sinisira mo ang kanyang dangal. When a woman is raped, tinatawag na winawasak ang kanyang puri o dangal. Ginagahasa mo. So, pinahahalagahan ng mga tao yung mga katangian na ito noong unang panahon. So, yun po ang sinasabi natin. Now, tulad na nabanggit ko, no, na-preempt ako eh. Na-preempt ako. Okay, basically, ang sinasabi natin dito ay ito yung lahat ng katangian na ina-ascribe dun sa Bagani. Oh? Bagani, sino ba yung Bagani? Yung Bagani, yan po yung warrior na nagtatanggol sa bayan sa panahon ng ating mga ninuno. Oh? At yan ay nagsimula o sinasabing nagmula yung konsepto na yan sa Austronesian na salitang Bagani na nangangahulugang walang takot. Walang takot. At yan ay muling binuo ni Otto Dempwolf mula sa Tagalog na Bayani o Malay na Berani at ang Javanese na Wani. Okay. Mahalaga tong malaman ninyo. Bakit? Kasi yung Wani, kasi pagka tayo nag-aaral ng mga wika, no, tinitignan natin yung cognates o yung pagkakapare-pareho para makita natin yung pinagmulang kahulugan. At yung Wani sa Java ay may kinalaman sa pagtulong, sa kakayahan at sa kahusayan at sa pagsasayos ng kabuuan o alinmang gawain. Maliwanag po ba, mga kaibigan? Maliwanag. Tignan niyo po. Yung Bagani ay nagmula sa salitang Wani. At ang Wani sa Java, ang ibig sabihin ay nagsasaayos. At ginagamit ang kanyang kakayahan. So kaya naiisip ko, pagka ang isang pinuno ay isang Bagani kung mag-asal, ginagamit niya ang kanyang kakayahan upang isaayos ang lipunan. Isaayos ang lipunan. Alrighty? Alrighty? Gayon din, no? May kinalaman yung Wani, ayon kay Pedro Serrano Lactao, doon sa tinatawag na pakiusap o pagsusumamo. So, siguro, yung pagkakaintindi ko dito, magsusumamo ka doon sa Bagani upang ikaw ay maprotektahan. Kapag ikaw ay humihingi naman ng tulong. So, ayon kay Zeus Salazar, ang Bayani ay may kinalaman sa tungkulin na magsaayos ng kalagayang bayan o ng grupong kanyang kinabibilangan. Tumulong sa kapwa, lalo na laban sa panganib upang protektahan ng bayan at kapwa. At yun nga, isa pang katangian na nababanggit na kahulugan ng Wani ay malasakit. Malasakit. So nandun na yun, pakikipagkapwa-tao, mabuting kaluluwa, pag-ibig sa kapwa. Malasakit. So ang pinunong Bagani ay may malasakit. Sa mga Manobo, ang isang bahani, yan ang kanilang Bagani, yun yung kanilang warrior, ay isang gentle and harsh knight sa pamayanan na ang kanyang pangunahing gawain ay itama ang mga mali o maghigante para sa mga nag-agrabyado matapos na gawin ng isang ritual. So ibig sabihin, kung gagamitin niya ang karahasan, kailangan ito ay makatwiran. Kailangan ito ay makatwiran. Kung may puwersa siyang gagamitin, kailangan ito ay makatwiran. Hindi basta-basta nagbibigay ng karahasan ang isang pinuno, ang isang Bagani. Pwede niyang gawin ang kanyang tungkulin mag-isa o pumipili siya ng mga kasama niya sa ilalim niya. Pero hindi siya nagtatrabaho para sa kahit na sinong opisyal o bahagi ng village. Kumbaga, ang kanyang serbisyo ay available para sa lahat. Mayaman man o mahirap, kamag-anak man o hindi, 'di ba? Mataas o mababa.
hindi niya pwedeng tanggihan pag siya'y hiningan ng isang makatwirang paghingi ng tulong. So napagkokonek-konekta po natin na itong konsepto ng bagani mula sa konsepto ng wani, at makikita natin na itong Austronesian word na wani ay may kinalaman sa pagtulong at malasakit. Kaya nga, ang government servant, yan, tulad po lang lahat ng nandito sa Zoom room natin, lahat itong mga timon ng mga museo ng National Historical Commission of the Philippines, lahat itong mga researcher na ito ng National Historical Commission of the Philippines, kung kayo ay guro ng Department of Education, lahat ng mga empleyado ng Department of Education na nandito, lahat kayo na nagtatrabaho sa mga local government units, sa mga national agencies natin, kayong mga nagsisilbi sa pamahalaan, bakit tinatawag kayong kawani ng pamahalaan? Sapagkat yun po ang inyong papel, ay tumulong at magmalasakit sa ating bayan, pagsilbihan ng mamamayan, to serve the people. At yan din po ang inaasahan natin sa ating mga pinuno, sa ating mga leader. Ayon kay Seo Salazar, magkaiba ang konsepto ng bagani o bayani doon sa tinatawag na Western hero. Western hero o eroe. Bakit? Sapagkat ang eroe ay individualista. Parang he is cut above the rest. Angat siya sa iba. May sariling persona. Pero ang bagani, ang bayaning Pilipino, siya po ay nakatuon ang kanyang atensyon sa kanyang sariling grupo at sa pagpapaibayo ng kanyang grupo. Oh? Nakabatay ang kanyang kilos sa ugaling bayan kung saan pinapahalagahan ang pagpapakita ng kababaang loob at ang pagiging katulad lamang ng ibang kasama. Ayan. Sana po naiintindihan po natin ito. Ang eroe, individualista, feeling niya, no, sa kanyang ginagawa, sikat. Walang problema doon. Pero yun yung mga heroes sa Western world. Pero yung mga bayani, nagpapakita sila ng kababaang loob. Yung mga bayani at yung mga bagani, yung mga warriors sa sinaunang bayan. Yan ang konsepto ng kabayanihang Pilipino. At, my God, kailangan natin ng mga bayani na mga pinuno. Yan po yung tinatawag kong pamumunong bagani. Oh? Now, kaya nga, para sumahin ang konseptong ito, ayon kay Seo Salazar, ang bayani ay isang nagkukusang makipagtulungan ng walang anumang bayad sa mga gawaing pangkomunidad. Ang ordinaryong tao, hindi kailangan maging leader para maging bayani. Pero ang mga pinuno natin, sana sila ay mga bayani. Hindi nila ipagmamalaki na bayani sila, pero sa kanilang gawa, makikita yung malasakit, yung pag-ibig, yung kapatiran, yung karangalan. Yung pagmamalaki natin, pinagmamalaki natin sila, na sila yung leader natin. Dahil nagpakita sila ng pag-ibig, hindi nila sinasabi yung pag-ibig na mahal kita, na mahal ko kayo. Hindi niya sinasabi yun. Pinapakita niya yun. Yun po ang pamumunong bagani. Oh? Now, si Seo Salazar, siya ay gumawa ng isang political na akda. At sa isa sa mga political na akda na yon, dinefine niya na mayroong mga tinatawag na, so ako ang tawag ko, #pamumunong bagani. Si Seo Salazar naman, ang tawag niya ay pinunong bayan. Ibig sabihin ng pinunong bayan, kumbaga hindi siya galing sa elite, o hindi siya galing dun sa yung mga alta sosyedad na tinatawag natin, kundi galing sa, hindi man siya mahirap, no? Middle class, pero sinasamahan niya ang bayan. At may nabanggit siya na ilang mga
kasama dyan sa pinunong bayan na yan, ang isa dyan ay si Andres Bonifacio, ang unang pangulo ng unang pamahalang mapanghimagsik sa Pilipinas na pambansang pamahalaan ng Haring Bayang Katagalugan. Gayon din, nandyan din ang pinunong bayan na si Ramon Magsaysay. Siya po yung paksa natin ngayong araw na ito. Si Jose V. Abueva naman, isang political scientist, si Pepe Abueva, ay nagsulat ng isang biography ni Ramon Magsaysay, yung Magsaysay A Political Biography, na ni-revise at nagkaroon na ng konsepto, no, na binabasa yung buhay ni Ramon Magsaysay, yung kanyang pamumuno. At ang tawag niya dito ay servant leadership. Servant leadership. Kaya Ramon Magsaysay, servant leader with a vision of hope. So, titingnan natin ngayon. Bakit magkaugnay ang buhay ni Ramon Magsaysay at ni Jesse Manalastas Robredo? Saan sila nagkaugnay? Saan sila nagkaugnay? At ano ang kanilang pagkakapareho doon sa tinatawag ko na pamumunong bagani? So, bilang panimula sa ating kwentuhan, simula pa lang pala, no? Seryoso tayo, no? Magsisimula yung ating kwento noong 1957. Namatay si Pangulong Ramon Magsaysay, hindi inaasahan sa isang plane crash. Ang kanyang pagkamatay po ay kinagulat ng sambayanan sapagkat ang Pangulong Magsaysay po ay napakapopular na presidente. Siya po ay tinatawag na man of the masses. Ano? So talagang nagluksa ang mamamayang Pilipino. At immediate ang recognition sa kadakilaan ng taong ito, ng sambayanang Pilipino. So, namatay po siya March. By May, itinatagagad ang Ramon Magsaysay Award Foundation. May 1957. Yan ay ilang buwan lamang, 2 buwan halos, matapos na mamatay si President Ramon Magsaysay. So, Ramon Magsaysay Award Foundation, ano ito? Ito isang award foundation o isang award-giving body na ang layunin ay magbigay ng karangalan sa mga tao na nagbibigay ng greatness of spirit sa paglilingkod sa mga tao sa Asia. So Ramon Magsaysay Award is changing Asia through the greatness of spirit shown in selfless service to the peoples of Asia. Okay? Now, tandaan natin na ito ay mayroong kontekstong historical, itong Ramon Magsaysay Award. Noong ito ay tinatag. Ito ay pinupondohan ng Rockefeller Brothers Fund. At kung hindi ako nagkakamali, sila ay nagbibigay ng $50,000 sa bawat awardee. No? So, pinaparangalan yung mga tao na gumagawa ng mabuti sa Asia. At ito'y pinasimulan ng mga Amerikano. Bakit? Kasi gusto nilang itaguyod yung estilo. Ito si Ramon Magsaysay, kasama noon si Vice President Richard Nixon. Gusto nilang ipatupad yung estilo ng democracy. Na ang konteksto ay panahon ng Cold War. Yung digmaang malamig. Hindi, nagbibiro lang po ako, no? Hindi po, oo. Yung Cold War na tinatawag natin, yung digmaan na walang putukan ng mga superpower na Russia at Amerika.
Well, of course, nagpuputukan sa Vietnam, sa Indochina. Dahil dyan, at napakahalaga ng Pilipinas na sinasabi na yung bastion of democracy in Asia na hindi dapat ito malaglag sa mga komunista na sinusuportahan naman ng mga Ruso at ng mga Chino at that time. So, to promote people who uphold democratic ideals, ginawa ang award-giving body na ito. At tinataguyod nito. Bakit? Kasi si Ramon Magsaysay ay matagumpay niyang napasuko ang mga hook. Yung rebeldeng komunista nung panahon niya. Kaya talagang bilib na bilib sa kanya ang mga Amerikano. Tinawag siyang champion of liberty ng mga Amerikano. At talagang pinagmalaki siya ng maraming Pilipino. Ang tawag na nga sa kanya, tulad ng makikita natin sa biography na ito ni Carlos Quirino, Magsaysay of the Philippines. Parang kung may Sukarno of Indonesia, diba? Kung may Washington ng Estados Unidos, mayroong Magsaysay ng Philippines. Pinagmamalaki. Champion of democracy in Asia. So, yung unang Ramon Magsaysay award ay naisagawa noong August 31, 1958. The next year, 1957 namatay si Magsaysay, August 31, 1958. Usually ito po ay ibinibigay ng Pangulo ng Bansang Pilipinas. So, yung una pong mga Ramon Magsaysay awardees, sina Mokhtar Lubis ng Indonesia, isang makabayang Indones na kilalang kilala, si Armac Colloc Dick na siyang editor ng Philippines Free Press ay binigyan din ng parangal para sa periodismo. At yung tinatawag na Operation Brotherhood. Operation Brotherhood. Operation Brotherhood, yan po ay isang operasyon na mula sa Pilipinas na parang peacekeeping at community, ang tawag dito, yung pinadala yan sa Vietnam War, na bilang isang peacekeeping mission, Operation Brotherhood, ng mga Pilipino yan. So, yan ang unang mga Ramon Magsaysay awardees. And yeah, despite the fact na meron siyang Cold War, shall we say, Cold War context, parang meron siyang pro-American na context, eventually nawala yan eh. Eventually nawala yan. Naging nagkaroon na siya ng distinction na siya yung kinikilala sa buong mundo na Nobel Peace Prize ng Asia. So nagpatayo ang foundation ng Gusali, nagawa sa Marmol. Marble yan, sa Rojas Boulevard. So yan yung Ramon Magsaysay building, At pinarangalan ang iba't ibang personalidad tulad ng Dalai Lama Tenzin Gyatso ng Tibet, yung Dalai Lama, si Akira Kurosawa ng Japan, si Mother Teresa ng Calcutta, si Miriam Defensor Santiago ay ginawaran ng Ramon Magsaysay Award, si Binibining Rosa Rosal dahil sa kanyang work para sa Red Cross. At ganito, may konting kwento lang po ako sa inyo. Ayan, si Senator Jovito Salonga at si Grace Padaka na naging gobernador ng Isabela ay inawardan ng prize na yan. Marami pang iba, napakarami po. Ang pinakamaraming na-awardan dyan, India. So, konting kwento lang, si Paco Magsaysay nung unang panahon, siya po yung anak ni ni Senator June Magsaysay, apo ni President Magsaysay, at siya po ang CEO ng Carmen's Best Ice Cream. Noon po, siya yung nag-organize ng first Ramon Magsaysay Essay Writing Contest. At ako po ay sumali doon. Ito po, typewritten pa ho yung entry ko. Ramon Magsaysay, Role Model for the Youth. Kinikwento ko po yung kinuwento sa akin ng lola ko tukol kay Ramon Magsaysay. So ako po ay nagwagi ng third place sa high school division ng essay writing contest na ito. At dahil dyan, naanyayahan po ako dun sa 1998 presentation ceremonies, August 31,
1998. At doon po nabigyan ng parangal si Corazon Juanco Aquino bilang awardee para sa international understanding. Ano? At yan po yung una kong larawan kasama si President Cory Aquino. Medyo hindi masyadong maganda, no? Marami kasing lumalapit sa kanya kaya hindi na ako nakapagpalitrato ng maayos. Na-meet ko rin at that time si Senator Ramon June Magsaysay. At may webinar kami kagabi, mamaya sasabihin ko kung paano nyo ito mahahanap. Napakaganda naman kanyang kwento tungkol sa kanyang ama. At na-meet ko siya dyan. Ako ay third year high school, kung di ako nagkakamali. O second year, 97. Second year high school. Nung ako ay manalo. And from then on, nakita ko dyan si President Ramos. Alam nyo yung inspiration na pag naririnig mo yung mga kwento ng mga ina-awardan sa Ramon Magsaysay Award. Parang every year, yan yung aking pang-recharge ng inspirasyon sa akin. At doon ko rin nakikita yung mga tao na sinusulat ko lang sa aking mga school projects. So every year, sabi ko, pupunta ako sa Ramon Magsaysay Award presentation ceremonies. So from 1998, save for 1 year, 2003, kasi nasa Mount Banahaw ako noon, no? Napuntahan ko lahat ng presentation ceremonies ng Ramon Magsaysay Award. Oo. Hanggang nung huling presentation ceremony sa panahon ng pandemya, 2019. So at one particular presentation ceremony, so ito po yung awarding, kasama ko yung aking mama. Hello mama, magaling po tayo. Si Mama Vilma Chua. Nanalo si Jessie Robredo. Yun pala yun. So, konektado ko si Ramon Magsaysay at si Jessie Robredo sapagkat si Jessie Robredo po ay nanalo ng year 2000 Ramon Magsaysay Award for Government Service. At siya po ay naging bahagi ng Asia Week magazine. Nabili ko nga yan, may kopya ako niyan. At pinarangalan siya ng Ramon Magsaysay Award Foundation for giving credence to the promise of democracy by demonstrating that effective city management is compatible with yielding power to the people. Diba ang dami nagsasabi sa atin, hindi epektibo ang demokrasya sa Pilipinas. Sinasabi nila yan, dapat daw makakamay na bakal daw ang mga pinuno natin. Pero dito sinasabi, pinarangalan si Jessie Robredo kasi pinakita niyang ang demokrasya ay epektibo lalo na kung ito ay kumukonsulta sa tao. Yan ang kanyang award. Diyan siya inawardan. At naroon po ako. In fact, yung kwento ko nga dyan, nung siya ina-awardan na, ako'y pumunta dun sa harapan ng stage. Kumbaga ako ay parang naging photographer. Sinamahan ko yung mga photographer. Tapos, at ang nangyari doon ay ako ay sumaludo sa kanya. At tumingin siya sa akin habang binire-receive niya yung prize at habang pinapalakpakan siya ng tao, sumaludo ako sa kanya at nakita niya iyon. Kaya, pagkatapos nung mga presentation ceremony sa kanya, doon sa lobby ng Film Life Theater, no? Hindi sa CCP, no? At that time, kasi pinapalabas yung Miss Saigon, lumapit po ako sa kanya at sumaludo ulit ako. ROTC ako nun. So, sumaludo ako ngayon kay Jessie Robredo. Allow me to salute you. Tapos natuwa siya, no? Napatawa siya. At after that, no, medyo nag-usap kami ng kaunti. Tinanong niya kung taga saan ako. And then, ako ay nagpa-autograph na. Nagpa-autograph ako sa kanya. So, yun yung una kong beses na nakilala si Jessie Robredo, mayor ng Naga City nung panahon na yung kanyang yung papel niya, no? Doon siya pinarangalan sa pagiging mayor. So, puntahan natin ngayon ang sabihin na natin ng naging paglalakbay ng mga pinunong bagani, Jessie Robredo at Ramon Magsaysay. Connected sila in many ways. So, sige. So, si Monching po ay estudyante ng engineering pero sakitin, no?
Kaya mekaniko siya, naging mekaniko siya ng Tritran. Hindi po siya hindi po siya, kumbaga hindi siya, anong tawag dito? Hindi sila mahirap, kaya siya mekaniko. Gusto niya lang magmekaniko, mahilig talaga siya sa mga sasakyan. At ito nakakatuwa, kinuwento sa amin kahapon ni Senator June Magsaysay kagabi na siya pala ay pinadadala, inuutusan doon sa isang may-ari ng isang kumpanya ng bus sa Zambales. At ito yung mga Banson. At doon niya nakita na yung kanyang yung crush niya na si Luz Banson. Si Luz Banson, hindi siya gusto. 3 years siyang nililigawan, 3 taon. So eventually, pumayag din. So yan, ito yung lesson sa atin ng kapag may tiyaga, may nilaga. 3 taong niligawan. So nagpakasal si Luz Banson, ang magandang si Luz Banson, kay Monching na mekaniko ng Tritran. Gusto daw ng ama ni Miss Banson, si Monching, sapagkat nakita niya mekaniko, ibig sabihin hardworking. Ang ganda ng pag-iisip kasi ngayon hindi na ganyan, So, yun, Now, anyway, eto na nga, eventually isang landmark event sa kasaysayan ang magsasadlak kay Monching sa paglilingkod sa bayan. At ano ito? Ito yung tinatawag na World War II. Sapagkat si Monching ay magiging guerrilla, magiging pinuno ng mga guerrilla, tatawagin siya Commander Chow. Kasi si Commander Chow, dahil siya magaling kumuha ng pagkain para sa kanyang mga tao. Kung anong kinakain ng mga tao niya, yun din daw ang kakainin niya. So talagang yun yung makikita mo, pamumuno, kasama niya ang bayan. Yan ang konteksto ni Monching. Naging military governor siya ng Zambales. Eventually, siya ay pinilit ng tao na tumakbo sa pagka-congressman after the war. At dahil dyan, si Monching ay naging congressman at naipasa, na tumulong siya sa pagpasa ng tinatawag na Rogers Bill. Na siyang nagpapaigting sa US na nagpapaigting ng tinatawag na tulong para sa mga veterano at sa kanilang mga asawa. So yun ang makikita mo na pinaglaban niya ang kanyang mga kasama. Yung makikita mo nandiyan na yung pamumunong bagani. Si Monching bilang military governor. Si Jesse Manalastas Robredo naman. Ano yan of course, kanyang kabiyak ay si Attorney Maria Leonor Herona Robredo. At kaanak niya ang historian na si Danilo Herona, yung expert natin kay Magellan. At yan po yung kanilang kasal. Meron nung kumakalat na fake wedding picture daw ni Lenny Robredo. Hindi po totoo yun, wag po kayong maniwala doon. Isa lang ang pinakasalan ni Madam. At yan po si Sir Jesse Robredo. So, siya po ay isang Lasallian. At siya po ay nag-aral sa Lasal ng Bachelor of Science in Mechanical Engineering at Industrial Management Engineering. Dalawa yung kanyang kurso. Sa Lasal kasi pwede yon. At pumasok siya sa mga malalaking kumpanya sa Pilipinas habang nag-aaral ng Master of Business Administration sa Universidad ng Pilipinas. So yan po ang background ni Jesse Robredo. So nasa private sector si Jesse Robredo. Ano po yung nangyari? What happened to Jesse Robredo? Nagkaroon ng tinatawag na People Power Revolution. People Power Revolution. So noong 1986, this inspired Jesse Robredo mula sa Maynila, bumalik sa Naga at maging isang public servant. He led the Bicol River Basin Development Program. So,
napunta sa public service. So si Ramon Magsaysay, digmaang pandaigdig. Si Jesse Robredo naman, people power revolution. So yung mga kasaysayang pangyayari, kumbaga after the war, talaga nag-focus na talaga si Monching sa public service. Ganon din yung ginawa ni Jesse Robredo. No? So, babalikan natin yung kwento ni Monching. Eventually, siya ay itatasan ni Presidente Elpidio Quirino na maging Defense Secretary. So from being a congressman of Zambales, naging Defense Secretary si Monching. Now, there's a famous case na isang gobernador ng Negros ay kaibigan ni President Quirino, naghahari-harian bilang isang warlord. Ngayon lang natin banggitin yung kanyang pangalan kasi kasaysayan naman na yan Negros Occidental. So itong governor na ito ay may mga bata siya ng mga mayor at pinoprotektahan niya ang mga ito ng kanyang mga goods. At yung isa sa mga minsan walang tumatakbo laban sa mga tao niya. Liban sa isa, sa bayan ng Magalyon may tumakbo, ang pangalan Moises Padilla. So si Moises Padilla ay hinuli ng mga goons eventually at bago siya hinuli, sinabi niya sa nanay niya, Nanay, kahit anong mangyari, whatever happens, call Monching. Call Monching. Ano ibig sabihin nun? Ang kapartido ni Pangulong Quirino, yung kaibigan niya na gobernador ng lalawigan na yun. Kapartido rin ni Quirino, si Ramon Magsaysay, kakampi niya nasa gabinete niya Pero ang tiwala niya, kahit nakakampi ng presidente si Magsaysay, ay kay Magsaysay. Sinabi niya na may gagawin si Magsaysay kung lalapitan mo. Unfortunately, ang nangyari po ay natagpo ang patay si Moises Padilla. Kaya agad hong lumipad si Monching. Pinadala ang mensahe. Lumipad si Monching kasama ang isang batang reporter na si Ninoy Aquino, kasama ang isa pang editor, ang publisher ng Manila Times na si Joaquin Chino Roses. Pumunta sila sa bayan ng Magalyon. At pagdating nila sa Magalyon, walang sumalubong sa kanila, walang tao. Ang dilim. Walang bukas na kahit ano. Kahit mga ilaw sa bahay, walang bukas. Takot na takot ang mga tao sa karahasan ng kanilang mga pinuno. At nakakita sila ng iisang bahay na may liwanag. At ito nga yung bahay ni Moises Padilla. Nagpakilala si Monching sa nanay ni Moises Padilla. My son is dead. My son is dead. Sabi ng kanyang ina. I am Secretary Magsaysay. Sabi ng nanay, my son is dead. My son is dead. At nakita po ang dugo ang katawan ni Moises Padilla doon sa tahanan na yun. At walang gustong mag-autopsy. Walang gustong galawin ang katawan sa Magalyon. Walang gustong mag-autopsy. So si Ramon Magsaysay kailangang balutin ang katawan ni Moises Padilla at iuwi sa Maynila upang magawan ng autopsya. Yan po'y kinuwento sa akin kagabi ni Senator Ramon Magsaysay Jr. Alam nyo, pagdating ng panahon, gagamitin ni Magsaysay ang ang kwento na ito. Kasi eventually, makukumbinsi siya ng mga Amerikano at ng mga nasyonalista na tumakbo laban kay Elpidio Quirino. At pumasok kumbaga naglipat ng party si Magsaysay from the Liberal Party to the Nationalista Party. Siya ang hinalal na magiging presidential candidate. At lagi sinasabi ni Magsaysay, nung kalong-kalong ko
ang duguang katawan ni Moises Padilla ay kalong-kalong po ang bangkay ng ating inang bayan. So, doon na nauso yung ano, 'di ba? Yung ibig sabihin no, parang walang demokrasya kung may karahasan. At kailangan ng demokrasya, no? At yun na nga, dahil diyan, no, tumakbo nga itong si Ramon Magsaysay laban sa kanyang political mentor. Political mentor niya yan. Pagbabati din sila pagdating ng panahon. Pero sa ngayon, iibahin ni Magsaysay yung way ng pangangampanya. Tandaan natin na magmula kay Pangulong Manuel Quezon, di ba? At lahat ng mga iba pang naging Pangulo, si Monching, mas ginawa niyang mas personalized yung pangangampanya. Dati, ang mga ward officers mo ang nangangampanya para sa'yo sa mga probinsya. Pero eventually, si Monching mismo nangampanya sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. So, he started shaking hands with the people, di ba? Meeting kids. Kung makikita mo, no? Matindi yung Monching. No? Talagang person to person ang kanyang pangangampanya. Ito na yung ginagawa ngayon. Pero dati siya ang pinaka nagpasimula niyan na ganyan ng estilo. Na kaya talagang at dynamic siya'y bata. At that time, bata pa. No? At talagang kitang-kita mo na malapit na malapit siya sa mga tao, binisita niya mga tropa. Kita mo, presidential candidate na siya, umuupo lang siya doon sa gilid ng entablado. Imaginein mo, talagang walang kieme. Kumbaga, kahit saan siya, kahit anong entablado, pwede siya magsalita. Hindi siya supla dito. Yan ang Ramon Magsaysay effect, kumbaga. So, dahil dyan, at syempre sa counting push, diba? May tulong ng konti ng CIA, hindi natin itinatanggihan, diba? Merong mga ganyan talagang pangyayari dyan. Nahalal si Ramon Magsaysay. At alam natin, nabanggit na noon na yung pinakaunang political jingle ay yung kampanya ni Ramon Magsaysay sa pagkapangulo. Diba? At pinapakita doon yung mga kabulastugan nangyayari sa pamahalaan. Kung titignan mo, hanggang ngayon, parang yun ang nangyayari pa rin. Diba? Yung everywhere that you would look was a bandit or a crook. Peace and order, what a joke, till Magsaysay pumasok. That is why you will hear the people cry, our democracy will die kung wala si Magsaysay. Mambo, mambo, Magsaysay. Mabu, mabu, mabuhay. Our democracy will die kung wala si Magsaysay. Birds they voted in Lanao at pati aswang paraw. Ang eleksyon lutong Macau till Magsaysay show them how. Too much people's money spent but no honest government. No more graft or 10% till Magsaysay president. That is why you will hear the people cry. Our democracy will die kung wala si Magsaysay. Mambo, mambo, Magsaysay. Mabu, mabu, mabuhay. Our democracy will die kung wala si Magsaysay. Our democracy will die kung wala si Magsaysay. The first Filipino political jingle, Mambo Magsaysay, written by Raul Manglapus. At syempre ito'y bahagi ng Saywar that was directed by CIA agent Edward Lansdale, no? But remember, the description fitted the man. In a way, the Americans were, kumbaga, parang naka-jackpot by choosing this man. He walked the talk. He walked the talk. He's a man full of integrity. He was not the traditional politician at that time, of the time. No? So, yun, ano? Because
personality, kumbaga personalistic campaign. He won the presidency. This is the scene from his inauguration at the ang tawag pa dati Independence Grandstand, which eventually will become Quirino Grandstand. Oh, maliit pa lang yung Independence Grandstand, tapos meron pang borloloy sa ibabaw, no? Kikita niyo doon. And ayun, nanumpa si Pangulong Ramon Magsaysay kasama si Vice President Carlos Pigas. Now, sa pagbaba niya sa grandstand, anong nangyari? Talagang dinumog siya ng tao. Dinumog ng tao. Tingnan mo, nangingiti pa yung kanyang doon, yung kanyang ide-camp doon. Talagang dinumog ng tao na napunit yung kanyang barong. Kita nyo, ito na po yung eksena kung saan napunit po yung kanyang barong. Tagalog. At sinasabi, di ba, yan yung trivia kay Ramon Magsaysay, yung sikat dati na fun fact sa kanya na the very first president who wore a barong Tagalog during his inauguration. In fact, for many generation of kids, yan lang yung alam nila tungkol kay Monching. No? Oh. Pero yun, he was not the first president to wear a barong kasi si Manuel Quezon nagbabarong na yun. Anyway, so in his presidential portrait, no, na sikat, ito yung naging talaga, barong ang kanyang signature wear dun sa kanyang presidential portrait. And ito na nga, naikwento sa akin ni Senator June Magsaysay yung People's Day. Kasi President Magsaysay is known to have opened Malacanang Palace to personally listen to the people. Before, he did it every morning. But the press were saying, that's not the only problem of the country. There are other problems like the economy and all of that. And so, Ramon Magsaysay lessened it to 2 to 3 times a week. Pero ginawa pa rin niya. So he opened the Malacanang to the people to personally listen to their needs and refer them to the right agency. So gusto niya yun. Gusto niya na nalalaman niya mula sa tao ano yung problema. Kaya yun nga, ang problema, dinumog siya ng mga tao dun sa palasyo. Minsan nasisira na yung mga carpet. And sometimes he goes to provinces to visit the people themselves. So yun, yan nga, tulad nito, no, makikita mo may mga iba na gusto lang batiin siya, pumipila pa, so dumadagsa yung mga tao. Gusto siyang makita. So dahil sa mga ganyang, kasi ang pinuno, dapat nakikita, meron ka pa ring presence. Alam nyo, may mga pangulo tayo na managerial lang style. Magagaling na presidente. Pero dahil hindi sila masyadong nakikita ng tao, parang nagde-delegate lang sila. Alam mo, gusto talaga ng tao. Di ba? Kapag ka nasa bagyo, pagka after ng bagyo, na-appreciate nila na pinupuntahan mo sila eh. I mean, for some strange reason, sa totoo lang, pwede naman tumulong yung iba doon at i-delegate na lang niya. Hindi naman siya makakatulong doon eh. Ang iisipin pa kapag sa West yan, makaka-distract ka lang sa mga rescue efforts, ganyan. Pero sa Pilipino, hindi. Nagbibigay ng pag-asa sa kanila pag nakikita nila yung pinuno. Oh? He also served the local dishes, local wine sa ating local dishes, local wine sa ating mga state events. Oh? So yung mga tuba, ganon. And ito, this is one of the favorite pictures of Ramon Magsaysay. Because yun nga, as I said, he goes to the provinces to personally see some of his projects. No? So nakilala siya dun sa yung basic services like poso, yung deep wells. Tandaan natin na kapag walang potable water, walang tubig na maiinom, yan po ay pinagmumulan ng mga sakit. At nung panahon na yon ay hindi pa masyado yung tinatawag na yung mga nawasa, MWSS. No? So, kumukuha ang tao ng tubig na sa ilog. Sa ilog, di ba? Alam niyo naman minsan may mga lumulutang-lutang doon, no? So, what Magsaysay did was he propagated what we call yung mga deep wells. Yan ay napaka-basic na kailangan ng mga tao doon. At yan ay kanyang
ipinatayo. No? So, yun na nga, you will see here pictures of, ito favorite ng mga tao to, yung tumatalon si Magsaysay doon sa creek kasi it shows a dynamic leader. A dynamic leader who visits the far-flung provinces, yun, no? Kung saan-saan siya napupunta, nakikinig sa mga tao. But of course, one of his great achievements was the peaceful surrender. Actually, medyo may panlilin lang na nangyari dyan. Pero sabi nga ni Magsaysay, kailangan maging pragmatic. So of course, as former Defense Secretary, umigting yung kampanya laban sa mga hukbo ng military. So ito yung paggamit ng puwersa na for many people, they think na justified. Dahil, kumbaga, siyempre may rebellion na nangyayari. Pero yun na nga, hindi rin yung pakikipag-usap, hindi rin, kumbaga, kinalimutan. So, umakyat sa bundok yung Ninoy Aquino. Kasi nga, naamoy ni Ninoy Aquino na parang meron kayong niluluto. So sinabihan niya ngayon yung isa sa mga gabinete, si Manahan yata yun. Sabi niya, alam niyo kung hindi niyo ako isasama dyan sa niluluto niyo, ibubuking ko kayo. So yung pala yung niluluto, yung negotiation kay Luis Taruk. So dahil nabraso ni Ninoy, no? Ang batang reporter pa lang siya noon, batang reporter, 20 years old. Nabraso niya yung kasi rin siya assistant din siya ni Magsaysay . So nabraso niya na siya yung pumunta. At tandaan natin na si Luis Taruk, no, ay Kapampangan yun. So nag-uusap sila sa Kapampangan ni Ninoy. Kumbaga ang sabi, sumuko ka na. Hindi ako susuko. Tapos sinabi, President Magsaysay, hindi daw siya susuko. Sige, gusto daw niya na sana wag siyang arestuhin kapag siya ay bumaba. Okay, hindi namin siya arestuhin. So nakumbinsi si Luis Taruk. And in a way, because of those conversations, Ninoy Aquino became a socialist. Socialist in the socialist sense, in the democratic socialist sense. Hindi natin a communist sense, but in the democratic or in a national democratic sense, but in a social democracy sense. Ninoy Aquino became, yun nga, social democrat. Yung kanyang mas socialist because of his, his conversations with Luis Taruk. And, of course, what happened was, ngayon, bumaba ngayon si Luis Taruk na kumbinsin ni Ninoy. Yung batang reporter, 21. Anong nangyari? Inano ngayon ni Magsaysay? Inaresto ngayon. Kulong ngayon yung Taruk. Sabi ngayon ni Ninoy, kay Magsaysay, bakit mo ako niloko? Sabi lang niya, anak, may pang mga bagay, dahil bata ka pa, may mga bagay na hindi ka maintindihan na kailangan kong gawin. So, you will see there, Magsaysay when he was crafty when he needs to be crafty. And of course, what happened was, the Huk Rebellion was quelled and he was healed by the international community for that. Tandaan natin na si Ramon Magsaysay had a carrot and stick approach to rebellion. So kung ayaw nyo sumuko, bibirahin kayo ng ating pamahalaan. Pero kung susuko kayo, ayan, he-instituted some housing projects in Lanao for the people to start their lives anew. So may mga ganyan siyang proyekto. Carrot and stick approach to governance. So gayon din yan, yung mga site inspections, yung mga ganyan. Gusto niya yan. Yung hat niya, ayan, no, sinusuot niya. Nagsabi ni Senator Jun sa akin, nung bago siya naging presidente si Jun Magsaysay, sasakay sa bus yan. Hindi mo makikilala dahil dun sa hat niya. Tapos ang gusto niya, nakikinig lang siya dun sa mga sinasabi ng mga tao. Yan ang sinabi ni Senator Jun Magsaysay. Gusto na nakikinig ni Monching sa mga hinaing ng tao. Yan ang kumbaga, he is a listener. As a leader, you have to be a good listener. Nakikipagkapwa ka. Nagmamalasakit ka sa kapwa. There was one time, there's a very good book here.
yung itong memoirs ni Jess Season to, My Guy, ni Jess Season, My Guy Magsaysay. May mga anecdotes siya dito, napakagaganda. Hindi ko na makukwento lahat kasi wala tayong oras. Pero for example, meron siyang larawan dito na na si Magsaysay kasama niya, si Jess Season, journalist siya noon. At pinasulat niya. May matanda na lumapit sa kanya sa Mindanao, tapos may problema ako, President. Tapos ang ginawa, isulat mo para hindi ko makalimutan. At binigay niya kay Magsaysay at tinugunan niya ito. Ganun po katindi yung President Magsaysay. Ganun katindi. At yung isang kwento nga na nakaka-touch, no? Yung kinuwento ni Manny Martinez tungkol sa uncle niya na si Cornelio Faigao ng Cebu. Sumulat daw si Cornelio Faigao sa Cebu kay Magsaysay. May gamot akong kailangan sa Maynila, ko lang pwedeng mabili. Pwede mo, pagdating mo dito sa Cebu, pwede mo bang ibili for me? Alam nyo, Magsaysay went to Cebu. Binili niya yung na yun, yung gamot na yun na kailangan. At that time, hindi na makausap si Faigao. Siya ay kumbaga, parang comatose or what. That was March 16, 1957. He was already president at that time. That morning, President Magsaysay will be dead. Pero naiabot kay Faigao yung kinakailangan niyang gamot at nabuhay si Cornelio Faigao dahil sa gamot na binigay ni President Magsaysay sa pinakahuling sandali ng kanyang buhay. Yun yung personalized. Makikita mo talagang may anong tawag dito? May pagmamalasakit kang makikita talaga doon sa tao na ito. So, ayun. Tignan natin yung iba pang mga aspekto. So, yung mga kwento na yan, ginuwento ho sa kasaysayan nung kahapon, kagabi, ni Senator June Magsaysay, kasama ang kanyang anak na si Paco Magsaysay, sa aming discussion. I-upload ko po ito sa aking YouTube. Papanood nyo ito sa Vibal Group, Facebook, pero i-upload ko po ito sa aking YouTube channel, Xiao Chua Soon. So sana po, panoorin nyo rin po doon ang episode natin ng Kasaysayan kay Saya. Alam nyo, hindi ko makakukwento lahat kasi ako po ay talagang wala naman tayong oras masyado. Pero inaanyayahan ko po kayo na sa August 27, 2021, panoorin po yung lecture ng napagaling natin na Historic Sites Development Officer ng National Historical Commission of the Philippines, si Eupemio Agbayani III. Si Junjun. At siya po, si Jun. At meron siyang lecture tungkol sa pagiging kampiyon ng manggagawang Pilipino ni Monchik. Okay, so panoorin po natin yan dito sa museo ni Ramon Magsaysay. Okay, so nakita natin yung pamumunong bagani kay Ramon Magsaysay, nakasama niya ang bayan, hindi siya humihiwalay sa bayan po. Hindi siya humihiwalay sa bayan. May kababaang loob, pero may temper, by the way. May temper. Alam mo yung pag yan ay nag-site inspection, yun nga, nagpapanggap siya. Minsan yung sa customs, alas 8 ng umaga, dumating siya, walang tao. O parang a few minutes before that, dumating si Monchik, tapos alas 8 na, wala pa rin tao. Naggalit na galit yung Magsaysay. Makikita mo yung presidential temper daw na tinatawag. No? So yung tinatawag na impatience, may counting impatience din kapag hindi nangyayari yung mga dapat mangyari. Ay katangian isang pinuno na magaling. Diba? Kailangan minsan magpakita ka rin ng resolve. Hindi yung nagmabait ka lang lagi. So yung gentle and kind. Tough but kind. Tough but kind. Yan din yung masasalamin sa buhay at pamumuno ni Jesse Manalastas Robredo. No? Opo, yan po ang makikita rin natin sa buhay ni Jesse Manalastas Robredo nang siya po ay maging mayor. So, tandaan natin,
na by noong 1990, no, 1989 or 1988, kung di ako nagkakamali. Yan, noong 1988, nanalo si Jesse Robredo bilang alkalde ng Naga City. No? At siya ay 29 years old lang. Parang may kilala akong mayor din na ganyan. No? Kasi Mayor Vico. Mayor Vico. So 29 years, mala Mayor Vico pala itong Jesse Robredo. Ang Naga noon, marami yung mga informal settlers, kulang naman sa trabaho at traffic. So medyo nag-wane yung kumbaga nag-wane yung star ng Naga noong panahon na iyon. So anong ginawa ni Jesse Robredo? Sa pag-upo ni Jesse, tinanggal niya ang palakasan sa City Hall at kumuha ng mga tao batay sa kakayahan. At dahil diyan, sinasabing naging graft-free ang pamahalang panglungsod. Kaya naman dumating ang mga negosyante upang mamuhunan sa Naga. So, kailangan mawala yung corruption that makes business hard to do in a place. So, nandiyan yung toughness. Nandiyan yung impatience na tinatawag natin. Parang magsaysay talaga, ano? Pero para dumating yung ginhawa. Kasi ang dato, nagpapamudmud dapat ng ginhawa yan. Si Magsaysay, nagpamudmud ng ginhawa ng mga deep wells, malinis na tubig, ng mga basic services. Yun ang pamumunong bagani, inaalagaan ng ginhawa ng bayan. So ginawa yun ni Jesse Robredo. Ginamit niya ang kanyang pinag-aralan sa pagpapatakbo ng negosyo, sa pagpapatakbo sa lungsod. Kaya naman, in only 1 year, by 1990, na ibalik yung first class status ng Naga. First class city. At sumigla ang ekonomiya at lumaki ang kita ng lungsod. Eventually, dahil sa pagkalaki ng kita ng lungsod, yung local government mismo, lalago yung kanyang kita ng 573%. Ganun kalaki. Dahil sa mga reforma na ginawa ni Jesse Manalastas Robredo. So, upang sugpuin ang kriminalidad, pinasara ni Mayor ang mga nightclub, pasugalan at ang mga drug den. Ayun na, yun na yung sinasabi ko, toughness, may toughness siya. Inilayo sa sentro ng Naga ang mga pampasaherong terminal, para mawala yung traffic kasi may traffic problem eh. So yung mga terminal inilayo doon sa sentro ng lungsod, ngunit nagbigay ng mga training para umunlad ang mga kakayahan ng mga tao. At yun yung estilo ni Jesse Robredo. And ito nga, yung kanyang mga proyekto, nagbibigay siya ng mga patubig, nagbibigay siya ng mga patubig, tulad ni Magsaysay, mga kalsada, daycare center, ospital, at iba pang proyekto para sa mga nasa laylayan. Yun ang naging baan. And yun na nga, eto na, yung personalized na leadership din ni Jesse Robredo. Makikita mo siya doon, nagbabasketball sa Naga nung siyang mayor. Kalaro niya yung mga kabataan doon. Makikita mo siya na kapag natapos ang isang kalamidad, siya mismo yung naglilinis, nagwawalis. Gumagawa ng mga bagay na ginagawa ng kanyang mga kasamahan. Nagwawalis, nagpupunta sa mga rescue missions. So nakikita, visible, nakikita siya ng tao at nakikihalubilo siya sa tao. And doon nga makikita mo yung kanyang kapag ka siya ay lumalabas, naka-shorts lang, ganyan talaga siya. Ay pumunta siya sa China, naka-tsinelas lang siya totoo. Pumunta siya sa Great Wall of China, naka-tsinelas. Naka-tsinelas. Pumunta siya sa Vietnam, namasyal sa Vietnam, naka-shorts, Oo, ganyan. Ang simple-simpleng tao. Ang simple-simpleng tao ng Jesse Robredo.
Kaya tinatawag, parang si Lian Alejandro, no, na nangampanya nun sa nakasuot ng tsinelas. O siya, makikita mo nun, nakatsinelas lang din, nakikipag-usap lang sa mga ordinaryong tao doon. No? Pinaunlad niya ang buhay ng 4,500 na mga walang tahanan sa kanyang programang Kaantabay sa Kauswagan o Partners in Development. No, na nabigyan ng pabahay at kabuhayan. No? Nang mahalal siya ng walang kalaban noong 1995, drawing on that kind of popularity and the mandate from the people, inusig niya yung konseho na ipasa ang Empowerment Ordinance na nagbubuo doon sa tinatawag na Naga People's Council. Ano yung ibig sabihin nun? May mga sectoral people na kinokonsult yung council nga na ito ng mga sangguniang panlungsod sa paggawa ng kanilang mga ordinansa. So look at this, no? Ramon Magsaysay wants to sometimes, no, mag-disguise siya para makinig sa mga tao. He wants to listen to the people. Dito, ginawang mas organized si Jesse Robredo. Different sectors of society from the grassroots may council at yun magko-consult yung mga councilors na ng sangguniang bayan sa mga ordinansa ang kanilang ginagawa. So dito mo makikita na naging epektibo ito para sa Naga. Demokratiko at pero epektibo. Hindi kailangan ng kamay na bakal. Konsultatibo para mas epektibo. No? At dahil pinagkatiwalaan na maging ng Naga, na maging alkalde si Jesse Robredo, pinagkatiwalaan siya ng tao 6 terms. From 1988 to 1998 and eventually from 2001 to 2010. At noong 2010 nga, ay tumulong na siya sa kampanya ng isang kaibigan, no, si Noynoy Aquino. So kaya hindi kumbaga parang retired sa politics sa electoral office at that time. So itong mga iconic photos na ito ni Jesse Robredo, ito yung iconic photos na makikita siya na kasamang mga nakapaalamang, kasama ng ibang mga deboto ng ina. Sapagkat si Jesse Robredo po ay deboto ng Our Lady of Peña Francia. So ayun po, makikita niyo siya doon, no? Kasama niya ang bayan. Ayan ang kanyang iconic photo. Kumbaga, no? Now, alam natin na si Ramon Magsaysay ay ginawang Defense Secretary ni Elpidio Quirino. O, ganyan din yung nangyari before siya naging Pangulo, no? Ganyan din nangyari kay Jesse Robredo. Nagkaroon siya ng cabinet position. So, pagkahalal ni Pangulong Benigno Simeon Aquino III, sumalangit naman ang kanyang kaluluwa, isinama niya sa gabinete si Jesse Robredo bilang Secretary of the Department of the Interior and Local Government. So, may magandang aklat, no, na nagpapakita ng kanyang mga larawan at ng kanyang mga reformang ginawa bilang Secretary of the Interior and the Local Government. Hindi ko na masyadong i-discuss yan kasi hahaba tayo. Pero downloadable po ang aklat na The Jesse Robredo Memorial Book. Teka lang ayusin natin yung ating screen para makita ng mga tao itong references. Kasi mas maganda kayo mismong makabasa ng mga referensya natin. May ilang aklat tungkol kay Jesse Robredo, yung Proud na Genyo Memories, about Jesse Robredo, no? Mga anecdotes about him. So Jesse Robredo Memorial Book, downloadable by PDF. No? Hanapin nyo lang, Jesse Robredo Memorial Book, PDF. At makikita nyo yan sa Google. So yun ang makikita ninyo na yan ang kanyang pamumuno. Ano? Now, dahil sa kanilang ganitong klaseng estilo, si Ramon Magsaysay itinuring na man of the masses. The champion of the common man. Minahal ng bayan, maging ng mga kababayan nating Muslim. Popular si Ramon Magsaysay. Sa sobrang popular niya, may mga taong nag-iisip sa Liberal Party na kalaban niyang partido na inominate din siya bilang kanilang pangulo, kandidato sa pagkapangulo. Kumbaga ganun ka nagkakaisa yung tao sa kanyang
sa kanilang pagmamahal kay Ramon Magsaysay. Hindi siya perfecto. Hindi natin sinasabi na ang hashtag pamumunong Bagani ay perfecto ka. Walang perfectong tao, walang perfectong pinuno. No? Walang perfecto. May mga kahinaan din si Magsaysay. Diba? Mahina siya sa ekonomiya. Diba? Hindi daw siya masyadong doon sa ekonomiya. Diba? The basic services, at nakita ng tao ang kanyang puso at ang kanyang sinseridad. In a way, si Jesse Robredo ay minahal lalo ng mga urban poor. May mga kasama tayo, ang tawag sa kanila ay Urban Poor Associates, UPA. Sila po ay nag-o-organize ng tinatawag natin mga people's organization sa iba-ibang lugar sa Metro Manila. At sila'y madalas makipag-ugnayan kay Jesse Robredo. At pinangalan nila si Jesse Robredo noong 2011 bilang Urban Poor Person of the Year ng Task Force Anti-Eviction. Nakasama na nga ang UPA. At babasahin ko yung citation kasi maganda. Secretary Robredo has headed along with President Benigno Simeon C. Aquino III the government's effort to breathe life into the covenant with the urban poor signed by President Aquino and the urban poor March 6, 2010. It calls for pro-poor guidelines such as strict controls on illegal evictions, the right of the poor to live in the city if they work in the city, and access of the poor to jobs, basic services, education, good health services, government loans, and decent housing. His efforts in this regard has embroiled him in many painful conflicts. He has the wholehearted thanks of the urban poor for the innovative, daring, and self-sacrificing leadership he has shown all his years in government, given this 15th day of December in the year of our Lord, 2011, at the celebration of the Panunuluyan of the Urban Poor, Santo Niño Parish, Tondo, Manila. You know, this is an Urban Poor Award. And some people will not appear in these events. Will not appear. May mga award ka, may mga sikat na tao, kahit local government na nagbigay, hindi pumupunta. Alam ko yan. But Jesse Robredo honored the poor. Jesse Robredo honored the urban poor by coming to the awards. By joining them. And I saw it. I was there. Proud ako na nandun ako. I took these pictures of him while climbing to the stage, while speaking. Talagang proud ako that I was part of that celebration. And nakita ko kung paano siya na-appreciate ng ating urban poor. So shout out kina Alice Murphy sa lahat, kina Madam Princess Asuncion, no? Princess Asuncion Esponilla, no? At ang ating lahat ng ating mga kababayan sa iba't ibang mga urban poor leaders, PO organization, people's organization sa Metro Manila. Maraming salamat po. By the way, nakalimutan ko. Nabanggit na. Sige. So yan, na-interview rin namin siya sa Bottom Line with Boy Abunda. Kaya na-meet ko rin sa Bottom Line noong 2010 si Secretary Robredo. Parang masamang biro ng tadhana. Masamang biro. Na maging sa pagtatapos ng kanilang buhay, parang magkaugnay si Ramon Magsaysay, Monching, at si Jesse Robredo. Isang trahedya, mga trahedya, masakit na pangyayari na ang naging katapusan ng kanilang buhay ay parehong sa pagbagsak ng kanilang sinasakyang eroplano. Winarningan na ni Pangulong Sergio Osmeña si Magsaysay, sinundo pa sa airport, sinalubong sa airport. Sabi, madaling araw na, Monching. Madaling araw na, Monching. Delikado.
Matulog ka na lang sa amin. Bukas ka nang umalis. Matulog ka sa aking bahay. Sabi ni President Osmeña. Pero bakit nagmamadali si Monching umuwi? Bakit? Gayon din. Bakit pauwi si Jesse Robredo noon? Noong March 17, yun po ay araw ng linggo. Yung March 17, 1957, pauwi si Ramon Magsaysay sa kanyang pamilya dahil yun ay Sunday, magkakaroon sila ng breakfast together. Naalala ko po yung araw na mawala ang plane ni Secretary Robredo. Friday po yun. At bakit siya po pauwi? Sapagkat sasamahan po niya ang kanyang pamilya. Nais nilang umuwi sa pamilya. Sapagkat matapos ang iyong pagsisilbi sa bayan, ang uuwian mo pa rin ay ang iyong pamilya. Yun ang nasa isip. Hindi ko mo magsilbi ka sa bayan, kalimutan mo na yung pamilya mo. Huwag ka lang maging sakim, huwag kayong magpayaman. Pero mahalin mo pa rin ang pamilya. At sa kanilang pag-uwi, habang nasa kanilang mga eroplano, yun ang kanilang iniisip. Uuwi na ako dahil gusto ko nang makasama ang mga mahal ko sa buhay. Yun ang iniisip nila. Sa kanilang pagyao, pinasalamatan sila ng sambayanang Pilipino sa kanilang paglilingkod sa bayan. Ang pinunong bagani po ay lumabas sa maraming pagkakataon ng ating kasaysayan. Dahil lumilitaw po sila sa pangangailangan ng panahon. Mula sa Mactan hanggang sa Balintawak, hanggang sa Pinaglabanan, hanggang sa Bataan, hanggang sa EDSA. Ang mga pinunong bagani ay lumilitaw dahil sa pangangailangan ng kanilang panahon. Pero, ano bang dapat taglayin ng mga pinunong bagani? I believe that the president should set the example of a big heart, an honest mind, sound instincts, the virtue of healthy impatience, and an abiding love for the common man. Yan ay bahagi ng kredo ni Ramon Magsaysay. Mula sa kanyang talumpating pampasinaya, sabi ni Ramon Magsaysay, mula sa Project Saysay, our people, united and free, shall shape a future worthy of our noble heritage. If we but act together, act wisely, act with courage, and act unselfishly in a spirit of patriotic dedication. Sabi naman ni Jesse Robredo, for this country to succeed, we need to make heroes of the ordinary people. We need to make heroes of ourselves. Mga kaibigan, kailangan natin ng mga pinunong bagani. At sana po makita niyo yung halimbawa na liwanag na ipinakita ni Jesse Robredo at Ramon Magsaysay.
na hindi ho imposible ang mga pinunong bagani na may dangal. Hindi gratis sinasabing perfecto. Pero may dangal, may malasakit sa kapwa, may pakikipagkapwa-tao, may kapatiran, naglilingkod dahil sa pag-ibig sa bayan. At imbis na pinag-aaway-away tayo, ay pinagkaisa tayo. Dahil kailangan na ang pinuno ay hindi pinaghihiwalay, kundi pinagsasama-sama tayo. Hindi pinag-aaway ang Pilipino laban sa Pilipino. Dahil ang mga hamon po ng ating panahon ay malaki. At kailangan pong tumingin tayo sa kasaysayan upang makita natin na nasa atin ang tagumpay at pakikipagkapwa-tao. Kung makikipagkapwa-tao tayo at magkakaisa tayo at hindi tayo magwawatak-watak at hindi tayo mag-aaway-away, magtatagumpay tayo sa kahit anumang hamon ng ating panahon. At kailangan natin ng mga pinuno na i-inspire tayong mahalin ang ating bayan. Mahalin ang bayan, hindi awayin ang kapwa Pilipino, kundi ituring ang kapwa Pilipino na kapatid at magsilbi sa bayan ng tapat at ng may karangalan. Pumili po tayo ng pinunong bagani. Salamat po. Hubarin ang takot sa iyong damdamin, ipamalas ang angking galing. Tumayong buong tapang harapin ng buhay, yakapin ang tagumpay. Tulungan ang kapwa at bigyang halaga, wag hatakin ng pababa. Isipin wag sana ang sarili lang, pakisama't bayanihan. Subukan nating isulong at ligawan ang Magandang bukas, ikaw at ako magkasama tayo, salubungin ang kinabukasan.
Maraming salamat po, Professor Shang Chua. Pero bago po tayo dumako sa Q&A, let's give a moment of silence and pray for the repose of the soul of Dr. Jose Pepe Veloso Abueva. He served as the 16th UP President from 1987 to 93, and he is the author of Ramon Magsaysay, Servant Leader with a Vision of Hope. Muli, Sir Shao Chua, magandang hapon po. Maraming salamat po sa pakikilahok or pagiging speaker sa ating webinar ngayong hapon. So marami po talagang nakinig at marami pong nag-comment sa ating comment section. So bago po tayo dumako sa ating Q&A, so kahit ako ay nanonood ako at the same time check ko yung Facebook page natin para umaapaw sa kagalakan at kasiyahan ang ating mga taga-pakinig at taga-panood sa iba-ibang panig ng Pilipinas. So ito po yung mga comments. So from Junior Philippine Society of Public Administration, alam ko Bicol Region Chapter, tumaray na hapon po. From Maria Rodora Agustin, ang galing mo po Sir Shao Chua, sana ay nakikinig ang madami. And from Darwin Marshall, pagbati po mula sa Santo Niño Senior High School, DepEd Paranaque. Galing po kay Binibining Eunice C. Ngayon ko lang po nalaman na bakit sumusuot ang ating mga ninunod ng mga ginto. Dahil ito ay para maging protektahan ng kanilang kaluluwa. Gusto nilang manatili na mabuti ang kanilang kaluluwa. And then si Eng naman po, tunay na kakaiba ang konsepto ng bayani ng mga Pilipino. Ang bayani sa Pilipinas ay mayroong mas malalim na kahulugan. Sa kasalukuyang panahon, mukhang mahirap nang makahanap na tunay na bayani sa mga namumuno ngayon. Dahil sa karamihan sa kanila ay may mga personal na hangarin. Maaaring masasabi ng isang bayani si Magsaysay dahil naging maganda ang kanyang ginawa at hangarin sa Pilipinas. Sa mga napanood kong dokumentaryo tungkol sa kanyang tunay at nakita ko na siya ay tunay na presidente ng masa. Siyempre po hindi po magpapahuli ang aming mga kasamahan. Sabi po ni Sir Yufi Agbayani, nakakalungkot na po coincidence na hindi gaano matandaan si Ramon Magsaysay at Jessie nang pumanaw. Tapos sila namatay sa isang aeroplano mula sa Cebu. Nakakatuwang coincidence na pareho silang Quezon Service Cross awardee. At ngayon at least bago ang pandemya ay ang naabot ang medalya ng Ramon Magsaysay Award ay malo ni Sir Jessie. So, yan po. Balikan natin itong another insight. Siguro punta na po tayo sa question and portion. Yan. Okay po. Una pong katanungan, Sir Shao, is galing po kay Miss Angie Carvalho. Maaari po ba kayong magbigay ng pinakamainam na katangian ng isang susunod na Pangulo ng bansa as our guide for the next presidential election? Thank you. Maraming salamat, Joanne. Una sa lahat, humihingi po ako ng, ako ay nais magpahayag ng ilang pananalita ukol sa pagyao. Ilang beses ko ring na-meet yan si Sir Jose Veloso Abueva. Nakikiramay po ako sa kanyang pamilya. Nakikiramay po ako sa UP community, sa Universidad ng Pilipinas, sa pagyao ng ating dating Pangulo, Professor Emeritus of Political Social Science and Public Administration. Nakakalungkot at nakakapangilabot kasi kanina pinag-uusapan lang natin siya, Joanne, di ba? Parang nabanggit natin siya and kami ni Yufi, pinag-uusapan namin yung aklat niya kagabi. Tapos ngayon, yumao na pala
si Jose Abueva. So, nawa po ay yung inyong konsepto ng servant leadership ay dibdibin ng ating mga pinuno. Yan ang kailangan natin, Joan Peconcilio, na kailangan nating ihalal hindi lang sa Pangulo, kundi sa lahat ng ating mga kandidato. Yung servant leader. Nakita niyo yan eh. Yung hindi mataas ang kanyang salita, 'di ba? Siya ay pinagkakaisa niya yung mga tao, hindi niya pinagwawatak-watak, pinagkakawatak-watak. Pero ang problema kasi minsan ganito eh. May mga pangulo at may mga pinuno, hindi pangulo lang. May mga pinuno tayo na minsan ang galing magsalita. Pero dahil sa kanilang intellect, masyadong nagde-delegate, masyadong managerial. So parang minsan hindi mo na rin sila makita. 'Di ba? Kailangan may correct mix eh kasi nakikita natin dito yung mga medyo masyadong visible, sila yung mga nakikita. Sila din yung medyo merong parang masyadong strong ang personality. 'Di ba? I think what we need now is ako ang tingin ko lang masyado nang wounded yung Pilipino in the sense na ngayon sa politika mga magkakaibigan nag-aaway-away. Alam mo 'yon? Mga magkakapamilya nagbablakan sa FB, 'di ba? Alam mo yung sana kasi alam mo yung mas makakasulong ang bansa natin kung hindi naman sa walang away, hindi naman ganoon kasi wala namang ganoon, walang perfect na pinuno, walang perfect tayong magugustuhan. Pero yun na nga, may minsan kasi unnecessary noise yung ginagawa ng ilan sa ating mga leader. I'm not pertaining to anyone. Unnecessary noise, unnecessary movements na parang ang dating nadidistract yung tao sa tunay na kalagayan ng bansa. Sa tunay na dapat nating gawin. Hindi ako expert sa leadership, Joan. Ako'y nagdodraw lang sa history na posibleng mangyari itong mga bagay na ito. Posibleng makahanap tayo ng mga leader na ganito. Kaso yun na nga, marahil hindi ako nag-agree sa desisyon ng maraming tao sa kung ano yung gusto nilang leader, pero nire-respeto ko ito. Dahil ang kahit sinong leader na nag-e-emerge sa atin at lalo't halal ng bayan, kailangan mong i-respeto, Joan. Kasi sila yung tinitignan ng tao na kailangan sa isang partikular na panahon. Kailangan importante yun eh. Yung panahon na ito, itong klaseng leader, ganito. So, nakakatugon ba yung leader sa panahon na ito? Yun ang so kung hindi sila nakakatugon, dapat wag tayong maghalal na mga katulad nila. Kung nakakatugon sila, sa tingin natin nakakatugon sila, despite the meager resources of our government, ihalal natin sila. At sana, masyadong political na, lahat tayo may politika eh. Totoo yun. Pero minsan, kahit hindi totoo, sinasabi natin sa mga kalaban natin sa politika. Hindi ako nag-a-agree ka. Dapat, sana, dun sa tama lang. Pero, political mudslinging, matagal na yan. Maybe I'm an ideal. But you ask me, what kind of ideal are you going to recommend? So that's my ideal. It may not be true, but that's my ideal. But we've seen this na there were imperfect, very human leaders we had who had those qualities. And that is possible, I believe. At makikita natin yan nag-emerge kahit ngayong pandemic, di ba, Joan? Siguro, in my opinion, tama, sir. Kung ano yung mga resources natin, kasi marami, sa mga webinars namin, lalo-lalo na COVID-related, palaging sinasabi na dito lang yung resources natin. So, kailangan as a Filipino, tumulong ka, gawin mo rin yung part mo. Pero makikita rin natin yung ibang mga public servant or mga private people or organization na kung ano yung meron sila, talaga nakakakuha sila ng resource and nakakatulong sila. So, ibig sabihin, wala naman talagang parang end of way na makakaisip ka ng paraan para makagawa ng solusyon siguro po. Yun po yung siguro na
And Joanne, no, I have to add this very important point na nakalimutan ko. No? Remember that Jesse Robredo was a local government official and secretary of the local government. Now, people are saying we need federalism. Now, of course, walang kinalaman ng NHCP sa sasabihin ko, we do not need federalism. Why? Because if the local government officials will learn the local government code and how much power they have in getting budget, in doing things na hindi sila magi-intervene, hindi pwede mag-intervene ang national government because post EDSA they decentralized already the bureaucracy. They gave so much powers to the local governments and a lot of local governments do not know how to use it. So ang sinasabi natin dito, the local government code, I have it here. It's quite a complicated document. I do not claim to have knowledge much of it, no? But the basic premise of it is it gives power to the local government to do what it have to do without being impeded by the national government and without having to wait for the national government. So, you have to elect leaders in the local government kasi the centralization concept was that lahat ng gagawin mo, Pangulo lahat ang gagawa. Hindi ganun eh. Kailangan alam mo na if you need services, you need to elect good local government officials. May pinag-aawayan natin, Johan, puro presidente, senador. Pero yung mga local government natin, hindi naman natin masyadong iniisip kung sino yung hinahalal natin. When in fact, sila dapat yung mas iniisip natin. Sila dapat yung mas pinagdedebatihan natin. Diba? Anyway, I'm sorry kung medyo humaba yung sagot, but it's very important to add that. So dagdag ko lang, yung mga nakapanood ng aming first part ng ating webinar ay tamang-tama dito sa ating pinag-uusapan or yung sinasabi ni Sir about sabihin natin, federalism. So maganda siyang balik tanaw. So mapapanood niyo po yun sa aming FB page kung gusto niyo mas malinawan yung title is at maugmang lugar kung paano in-implement ni Mayor Jesse yung mga programs talagang nakatulong sa Naga na talagang nag-highlight sa Naga City nung siya ay mayor. Na hanggang sa ngayon is ginagamit pa rin ng local government ng Naga City. Kaya po, so bago muna tayo bumalik sa another question, another insight lang sir from Jess Olpindo. Sabi niya, ang pagiging bayani ay hindi lamang naikot kung paano siya nagbigay ng ambag para sa bansang ngunit tinitingnan din kung paano ang isang bayani sa sakripisyo at binigay ang mga asal na maaaring makuha sa mga Pilipino, lalo na ang mga kabataan. Hindi lamang pagpapakita ng katapangan ang dapat basihan ng pagiging bayani, dapat pati na rin ang dedikasyon at serbisyo nito para sa bayan. Ayon sa panayam, hindi maiiwasan na hindi binibigyan ng pansin ng mga kasalukuyang bayani dahil hindi siya kagaya ng mga ating mga ninuno. Dapat natin itong pahalagan dahil mayroon pa rin silang mga naging ambag at napamalas na katapangan, hindi lamang sa larangan ng dahas, kundi sa larangan ng pagserbisyo para sa Pilipinas. Sa kabuuan, ako ay natutuwa dahil bilang Pilipino, dapat kong pahalagahan at mabigyang importansya ang mga bayani kahit ano pa ang naging ambag at sakripisyo dahil pantay-pantay lamang naman silang nagbigay ng buong tapang upang mapaunlad at ipaglaban ang Pilipinas. Nobela! Pero tama po yung sinabi nyo. Joanne, pasensya ka na, pa-shoutout po si Billy Joe Marciano ng Project Saysay. Maraming salamat po. No, nasa Provincial Government of Bulacan, Provincial Public Affairs Office po siya. Marami pong salamat, Billy Joe. Gayon din, binabati ko si Sir Paco Magsaysay, Senator June Magsaysay, no? Ang ating mga kasama sa UPA, Urban Poor Associates, nanonood din po sa atin, sina Professor Mary Racelis, sina Alice Murphy, si Princess Esponilla. Maraming salamat po, no, sa inyong panonood. Si Alele Canosa, granddaughter ni tagapagpalaya ng Bulacan, si Alejo Santos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Saglit lang, maganda mabati. Ryan Tan, watching from South Korea, mabuhay ka. Museo ni Jose Rizal sa Dapitan. Ryan Tan, hello po. JD, kumusta? Si Net Jimenez, Museo ni Casa Real, Museo ng Kasaysayang Pampolitika, hello po, no?
Vilma Briones Chua, at ang kapatid kong si Michelle at si Mark, at Tito Kukchin, maraming salamat. Ang aking hipag na si Faye. Baby Mace, happy 5 months na ba? 7 months. 7 months anniversary po, Baby Mace, sa January, February, March, April, June, July, August, 7 months! Yay! Opo, no? Mag-ingat po tayong lahat, mga kaibigan, sa COVID, at ipanalangin po natin lahat ng mga may sakit. Salamat po, Ron, Michelle, at si Mark, salamat at Tito Carl Vincent Castro. Lahat po ng mga estudyante ko na nanood na mahaba ang comment, no? Yan po ay kanilang reaction paper na. Maraming salamat po, no? Ano po ang gawin nyo? Imbis na pagpa-reaction paper kayo, ipa-reaction paper nyo po doon mismo sa comment section. No? At i-submit na lang nila sa inyo ng screenshot. Bakit? Para mabasa po ng speakers at ng organizers yung feedback ng estudyante. Diba? Sa mga teachers natin, magpa-comment section ho kayo kung gusto nyo ho ng ganitong konsepto. At marami pang iba. Apolinario Mabini, Museo, sa Nagtahan. Sino nga ba yung mga kaibigan natin dyan, Joan? Yung ating mga kaibigan. Oo. Basta, maraming salamat sa inyo. No? Thank you po. Nanonood po sila. Maria Rodora Agustin, salamat. Mabuhay. Nabanggit na yung iba. Thank you so much. No? Mabuhay po kayong lahat. At sa lahat ng nasa Zoom room, mayroon tayong palang tao sa Zoom room. Wala. Ang evaluation po, pakisign po din. Mabuhay. Okay po. Ayan. Maraming salamat po sa ating mga talagang taga-nood. Ayan po ito. Balik po tayo sa another question from Ron Joseph Ipapo. What could be the impact of the nation if Magsaysay and Robredo live long enough? Well, alam nyo, siyempre mas marami pa silang magagawa. No? Pero alam mo, si Magsaysay Pangulo, nanalo siya ng second term niya, tapos natuloy-tuloy niya yung mga polisiya niya na para sa bayan. No? Kung natuloy yun, I think mas marami pa siyang nagawang mahusay eh. And at that time, he was already turning from being a pro-American to being pro-Filipino before he died. Joanne. So, ibig sabihin, kung natuloy yung second term niya, magtutuloy-tuloy yun. Oo. Kay Jesse Robredo naman, ito lang yung masasabi ko. Unfortunately, nung buhay siya, hindi siya dinadakila like this in a national way. Some would say, sana naging Pangulo si Jesse Robredo. Pero alam mo, yung mga katulad ni Jesse Robredo, ang hirap pa panalunin kasi yung mga gusto ng mga tao minsan, yung mga ayoko na lang magsalita, di ba? Pero yung mga katulad ni Jesse Robredo, tignan nyo, tahimik, pero nagtatrabaho, hindi masyadong magabo, hindi nagpapalabas. Alam mo yon, hindi siya yung epal. Paano mananalo yun? Di ba? Kaya natin siya dinadakila kasi namatay siya. Yun ang totoo dyan. Kaya siya may museo kasi namatay siya. So, ang lesson dito ganito. May nakikita kang mabuting leader, i-appreciate mo agad. Huwag sanang lalaki yung ulo ng mga leader na ito. Pero pahalagahan nyo sila, suportahan nyo sila, bigyan nyo sila ng encouragement na tuloy-tuloy yung trabaho nila. Bakit? Kasi ito ang totoo. Sinabi to ni Dante Ambrosio eh. May ipapakita ako sa inyo na isang slide. No? Napakahalaga. Alam mo, tinanggal ko to sa lecture ko eh. Tinanggal ko to sa lecture ko kasi baka hindi masyadong parang hindi masyadong akma. Pero yung tanong, yung sasabihin ko, tsaka yung sagot sa tanong, maganda na ibabalik ko siya eh. So, ipapakita ko lang yung slide na to. Si Sir Dante po, si Sir Dante Ambrosio ay guro ko po sa kasaysayan. Hindi ko alam ko hindi na naabutan ni Sir Eufemio, si Sir Dante. Pero si Sir Dante Ambrosio ay guro sa UP History Department at ilang taon bago siya namatay ay nagbigay siya ng presentasyon sa Philippine Historical Association. Kasama ang UP Likas tungkol sa ideal na leader Filipino. At basically, sinabi niya na may mga sektor sa ating lipunan na iniwan nila ang bayan sa panahon ng pangangailangan. So,
ini-stress ni Dante Ambrosio, kailangan samahan mo ang bayan kung saan sila pupunta, kung ano yung kanilang pakikibaka. Oh, kasi, sabi nga ni Dante Ambrosio, paano babalik sa iyo ang mga taong sa oras ng pangailangan nila iniwan mo? Paano babalik ang mga taong kung sakaling nabiguman ay hindi mo naman napamunuan sa maayos na pag-urong dahil wala ka? Ang pinapatungkulan niya dito, yung mga kasama niya sa kaliwa. Oh, 'di ba kasi yung mga kasama niya sa kaliwa, hindi nila sinuportahan yung people power. Oh, binoykot nila yung snap elections noong 1986. So, yung pala, bayan na pala yung kikilos at hindi sila nakapanguna. 'Di ba? So, ini-stress dito ni Dante, samahan mo ang bayan. Oh? At sinasabi lagi ni Sius Salazar, yun, magtiwala tayo sa bayan. We might not agree with the bayan, pero may dahilan sila kung bakit. At ito yung malungkot na katotohanan tungkol sa mga pinunong magaling. Walang ideal na pinunong Pilipino. Kung mayroon man, patay na siya o tapos na ang panahon ng kanyang pagiging leader. Sa mga panahong ito, matitimbang na ang kanyang mga katangian bilang pinuno ayon sa mga hamong kanyang hinarap. Kaya lamang, hindi na siya pwedeng mamuno. Nagigets natin yon? Yup. Parang ang dating, nare-realize mo lang na magaling ang isang leader pag wala na siya. Kasi kapag habang siya yung pinuno, binabatikos mo siya, hindi magandang pagtingin mo sa kanya. Diba? Naalala mo yung recently na namatay na pinuno, kung ano-ano ang pinuri sa kanya. Nung panahon nung siya yung pinuno, hindi naman yun ang sinasabi, di ba? Pero may iba ng appreciation kasi meron ka ng distance kahit papaano. Oh, so yun ang at may mga political context. But anyway, whatever it is, yun na nga, kailangan bang hintayin na mamatay itong mga pinunong ito bago natin sila ma-appreciate? Yan ang suportahan natin kung magaling sila habang sila ay nariyan. Napakainam po nan, Sir Xiao. Talagang dapat, kung ang isang pinuno naman talaga ay doon siya sa tama, dapat natin siyang suportahan at bilang isang Pilipino or part ng society is magtulungan po tayo. At Joanna, kailangan kasama sa pagsuporta sa isang pinuno ay yung pagsasabi kung siya ay mali. Kahit kakampi mo siya. Tama. Diba? Kasi kapag nawala na yung kritisismo, ibig sabihin nun, lahat na lang nakikinig, lahat tama yung ginagawa mo. Yan ang yan ang katapusan ng mabuting pamumuno . Kaya nga yun, tulad yan, yung sa ehemplo ni na Jesse Robredo, ni Ramon Magsaysay, makinig sa tao. Hindi naman lahat susundin mo. Magdi-decide ka at magdi-decide. Pero bago ka magdesisyon, makinig ka muna. Diba? Hindi yung parang ikaw nang pinakamagaling na, ikaw na. Ikaw na. Ikaw na. Ayun, yun lang, Joan. Opo, talaga. Ay, wait lang, Joan. Binabati ko yung girlfriend ko, si Noela May Orozco. Hello po, Ma'am Noela. See you later daw po after 30. Wala. Nasa probinsya ako . Okay po. Di bali, Zoom na lang ulit. Okay po. Ayan. So, tama po talaga yun, sir. Which is yung pagbibigay ng kritisismo o pagbibigay ng kung ano ang kamalian ng ating leader. At siguro sa aking opinion naman, kung ikaw isang mabuting leader, hindi mo ito titingnan bilang isang pagkakamali or titingnan mo to bilang ma-improve ka bilang isang leader. Ayun po. So, bago tayo dumako sa ating next or last question po, isang na naman makabagbag damdaming insight lang po. Short lang po ito. From Glyza Nonsho. Maraming salamat po, Sir Xiao, para sa makabuluhang talakayan. Dito ko lang po napansin na napakarami po palang hindi alam tungkol sa buhay ng ating mga bayani. Mga bagay na nagkaroon ng papel sa kasalukuyang sitwasyon ng Pilipinas. Sina Ramon Magsaysay at Jesse Robredo ay ilang halimbawa ng mga pinunong tunay na nagpapakita ng katapatan sa paglilingkod sa bayan at mga bayaning nananatili sa puso ng mga Pilipino. Naway dumami pa ang mga pinunong kagaya nila na mayroong integridad sa pamumuno. Maraming salamat po, Ma'am Glyza Nuncio, sa iyong insight. Yan, sir. So at sa ating last question by the po, way, Joanne, bago ka magpatuloy,
Okay. ililink ko ngayon sa Facebook chat yung Jesse Robredo Memorial Book, no, na Ay, sige PDF po. para magamit po ninyo. Yan natin yan, copy link address. So ilalagay ko ngayon. At hanapin niyo po yung comment ko at makikita po ninyo yung Jesse Robredo Memorial Book para mabasa. Salamat po. Ayan po. Sige po. Ipin po natin yan sa ating Facebook Live. Ayan po. Ito po ay last question po natin from Lambo Fornelos. Sa pagkamatay po ni na late President Magsaysay at late Honorable Robredo, maaari po bang may foul play dito dahil si Magsaysay ay dating CIA? Hindi naman dating CIA, ano? He worked with the CIA. He was not part of the CIA. Foul play. Alam nyo, si Senator June Magsaysay, yung anak ni Magsaysay, naniniwala na meron. Naniniwala na meron. Pero kasi ang problema doon, hindi natin mapatunayan. Kasi usually pag ganyan, hindi mo na mapapatunayan kasi matagal na. Sa mga investigasyon na nangyari, pilot error ang lumalabas doon sa pagkamatay ni Ramon Magsaysay. And same thing with Jesse Robredo, ang dami-daming mga speculations, 'di ba? Pero hanggang ngayon ay hindi mapatunayan. At ako naman, yung mga investigators kasi alam nila yung ginagawa nila. So hopefully again, hindi nila minaniobra yung ebidensya, no, nung mga naging trahedyang ito. Maraming salamat po ulit, Sir Xiao Chua. Yan lang po ang ating mga nakalap na katanungan at mga insight talagang makabagba. Parang ano nga, naisa puso, ramdam. Kahit tayo ay hindi nagkakaroon ng physical interaction, is ramdam mo pa rin yung kagustuhan ng mga manonood sa pamamagitan ng kanilang mga comments and pa-heart and mga likes nila na sila ay nakinig at may natutunan sa ating paksa ngayong hapon. Maraming salamat po ulit, Sir Xiao. Sana po ay maibitan po namin kayo ulit sa mga susunod naming mga webinars dito sa NHCP. So wag na po to formally close our program. I want to call our Shrine Curator 2 of Museo ni Jesse Robredo, Shrine Curator 2, Mark Anthony Glorioso. Okay, maraming salamat, Joanne. So mula po sa Museo ni Jesse Robredo, nais po namin ipahatid ang aming pasasalamat unang-una sa ating tagapagsalita, ang napakasipag at napakahusay na Professor Xiao Chua. Salamat rin sa aming NHCP family sa pangunguna ni Chairman Rene Escalante, Executive Director Restituto Aguilar, at sa aming Supervising HSDO na si Sir Brian Anthony Paraiso. Sa aming technical team, sa aming partner sa webinar na ito, ang Museo ni Ramon Magsaysay, at ang mga kasama namin sa Interregional Museum Cluster. Maraming salamat po. Ilang paalala lamang po bago tayo magtapos. Para sa mga nais makatanggap ng e-certificate, mangyari po lamang na i-click ang link ng survey form na nasa comment section. At suportahan din po natin ang darating na webinar ng Museo ni Ramon Magsaysay. Ito po ay sa darating na August 27, 2021 at may pamagat na Monching Magsaysay, Kampiyon ng Manggagawang Pilipino. So yun lamang po. Maraming salamat.